Parang di na. Kaya mahiya ka, Jeff. There's a delay. Don't be surprised. Basa pa yung mga damit ko sa'yo. Yo, kapit. Sino mga galing sa concert ng LK kagabi? Mga puyat. Congratulations na po na kayo. Mga nag-organize. You were there. Si Alex, nakita ko, umiinom ng beer, tapos nakita ko may dalang sasakyan eh. Yung gagaya. Basta meron. Ano na yun? Walang ano. Driving under the influence ka na. Sir, tawagin mo sila please. Look out! Si Neil. Okay. Meron pa. This is very disconcerting, the delay. Parang nasa 10 seconds at least. I think so. Okay. Ganang hapon sa inyong lahat. Thank you for coming. Sabi ni Consul Jeff, bago lumamig ng tuluyan, magkapihan tayo dahil baka pag masyado ng masama ang panahon, baka hindi na tayo magkita-kita. Pero mamimiss namin kayo po. So, dahil madalas naman tayo nagkikita dahil madami tayong ginagawa together. So, we thought we'd have a very informal meeting with the Filipino community. Although madalas tayo nagkikita, pero minsan lang tayo magpulong ng parang ganito. Dahil dalawang bagay, gusto lang namin i-share sa inyo yung mga nangyayari sa developments relating to our relations with itong bansang ito na napakahalaga para sa atin lahat. Pag maganda ang relasyon, mas nakakausap sila. So, ang pangalawang portion naman na si Consul Jeff ang magdi-discuss yung mga developments tungkol sa assistance to nationals. Pagkatapos nun, we will have an open forum. Maybe Jeff wants to say a few words. I think that's working. Hello. Ito pong konsepto ng Kapihan sa Pasuguan. Ito po ginagawa ng lahat ng mga embassies natin sa buong mundo. Actually, ang sabi sa amin ng DFA, dapat gawin to every quarter. Problema, wala tayong masyadong time. Maybe in the future, we will do it every quarter. But yung huli nating ginawa ito was in 2015, no, Randy? Sa pamumulit ni Mr. Randy Labay, na magkaroon tayo ng isang informal meeting na free for free flowing ang discussion, walang hiya-hiya masyado.
At dahil dyan, marami tayong mga nagawang mga activities like naging regular yung ating SSS at OWA extension kahit once a year, minsan naabot na 2 years, at nagkakaroon tayo ng dialogue at naiintindihan ng embassy yung mga pananaw ng mga Pilipino dito at naiintindihan ng mga Pilipino yung mga policies ng embassies. So, yun lang po muna. I'll leave the floor to the ambassador. Thank you, Consul Jeff. As you know, bumisita si Presidente noong May. And again, papaumahin kami dahil alam kong gusto niya siyang makita. Pero madami naman sa inyo nakita siya sa hotel. Tapos Makita si Baste. Si yung action star. Si Robin Padilla. Tsaka Philip Salvador. Yung Philip Salvador. Kita niyo rin. Pero, but kidding aside, talagang tinarabaho namin yun na makuha lahat ng mga makuha yung oras ni Presidente para ma-organize yung PhilCom. Tapos kinausap namin yung alam mo naman yung mga kaibigan natin dito, ayaw ng malalaking pagtitipon ng mga banyaga. Minsan mahirap din kausapin pag FSB ang kausap. Pero nakuha ni Jeff na padagdagan yung pwedeng dumalo. Nung lumaki, lumipat kami ng venue. Pero in the end, dahil sa gulo sa Marawi, kailangan ni Presidente umuwi. Pero magandang balita yung sa Marawi, may na-solve na yun. Papasalamat kami sa inyo, sa yung mga sundalo natin lahat ng mga, alam niyo madaming mga military pumupunta ngayon dito. Mas madami sila nagsabi na yung pag-expression nyo ng support sa mga sundalo, malaking bagay na yun sa kanila. Dahil minsan, feeling ng sundalo, nakakalimutan sila ng mga tao. Pero pa nakakita sila ng sulat na galing Moscow, napakalayo. Pinagpapasapasahan nila yung mga galing Moscow. Sabay Moscow. Parang ganun yung parang hindi pa nila So malaking bagay sa kanila yun. As I was saying, madaming madami na nag-visit. Isa sa mga umiigting sa ating relasyon yung ating security and defense relations. Hindi ko pwede discuss yung detalye, pero lumalalim talaga. Lumalalim siya sa security, sa exchange ng information, counter-terrorism, pati sa anti-drugs. Lumalalim ang usapan ng cooperasyon. A few days ago, for the first time, may bumisita na defense minister ng Russia sa Manila. Noon hindi nangyayari yan. Hindi pupunta ang defense minister ng Russia doon. Pumunta siya, at ang maganda doon, may dala siyang results ng usapan ni Presidente natin, siya ni Presidente Putin noong May. So, nagdala sila ng mga armas, 5,000 Kalashnikov, 1 milyon na bala, 5,000 helmet, tsaka 20 na military trucks. Malaking bagay ho sa atin yun, dahil sabi sa amin ng military, lalo na yung nag-brief sa inyo dito si General Cabreros tungkol sa Marawi. Ang laki nung yung gera sa Marawi, 5 months yun, madaming balang na naubos. Madami talaga dahil putukan araw-araw yan eh. Mabilis maubos ang bala sa gera. Tapos yung mga barel, dahil ginagamit madalas, masisira rin yun, nagiging dangerous na gamitin ulit. So habang inaayos yun, meron tayong panggamit. So malaking bagay yun dahil tinatangka natin bumili ng bagong barel sa ibang bansa, medyo hindi na, dahil sa mga issue na politiko, hindi tumuloy hindi naman tayo hihingi ng barel sa ibang bansa, bibilhin natin eh. Babayaran natin pero hindi pa rin pinayagan. Dito sa Russia, dahil maganda yung relasyon natin, parang nagpalit ng pagbumili tayo, binigyan tayo ng armas, walang kondisyon yan. Hindi niya titingnan kung yung sundalo natin basta hindi nila lalagyan ng political conditionality. Hindi nila sasabihin, bigyan namin kayo ng barel, pero so ito. Dahil sa Russia, ayaw nilang mahimasok sa pamamalakad ng bansa ng ibang bansa. Pinapabayaan nila. Pinagkakatiwala, they trust us na pag gumamit tayo ng armas, gagamitin yun ayon sa ating batas, ayon sa international law. They trust us to do that. Kasi sa kanila,
ayaw nila yung nakikialam sa kanila kung nakikialam sa ibang bansa. Ang tingin nila, pag nagkamali ang leadership natin, ang tao ang magdidesisyon, hindi yung ibang bansa. Kung siya pa ang dapat maging presidente o siya pa dapat maging senador through democratic elections. So yun, medyo mabilis ang takbo ng relasyon natin sa defense and security. May bagong agreement na pirmahan noong October 25 sa Manila, si Minister Shoigu, Defense Minister, at si Secretary Del Lorenzana, Defense Secretary. Tapos sa economic side naman, madami rin nangyayari. As you've seen, we're doing everything we can to introduce Russians to the Philippine products, which is medyo mahirap. Dahil minsan, ayaw nila maniwala na produkto natin. May isa akong produktong pinakita maganda, yung chocolate mangoes. Pinakita ko sa parang CEO ng isang malaking supermarket chain. Sabi niya, no, that's made in Thailand. That's good, no. Sabi ko, Filipino, ayaw maniwala na kasi nga na-associate nila ang tropical fruit tsaka mga tropical preserved fruit sa Thailand, sa Vietnam. So pa nakikita nila yun, akala nila yun. So unti-unti. Pero meron ng mga orders, for example, ng cocoa sugar tsaka cocoa flour, meron na nag-i-import. Tapos tumataas ang importation ng dried mango. May mga varieties na ng na-introduce na yung dried mango. Ngayon may demand na for dried mango with pineapple, dried mango with candies. Yung banana chips din, madami na rin yung umu-order. Importante doon, pinapakita natin yung, naglalako kami, napakita namin yung mga produkto sa mga buyers. Tapos pinopromote natin ng Pilipinas para mas malaman ng mga Russians ang tungkol sa Pilipino. Tsaka kinakaibigan natin yung mga Russians, sa mga ministries na kailangan kunan ng permit, import permit, mga ganun. Mahilig. Dito ko natututo, importante yung stamp. Ang daming dinadaanan yung papel, may daming stamp. So yung parte naman ng pagpapakilala ng Pilipinas sa Russia, dito kami nagpapasalamat sa Filipino community dahil laki ng tulong ng cultural volunteers natin. Sa mga ginagawa niya, nakikilala ang Pilipinas at humahanga sila sa galing at talento natin. Pagpakan natin mga volunteers. Diyan sila. Nakikita ka nagtatago din sa likod. So, tapos, dinadala rin natin yung mga magagaling tulad si Lisa Makuha. Dinala natin dito siya sa St. Petersburg. Maganda rin yung reception. Yung Philip Ballet Manila. Yung Rondalia group ng PWU. And a soprano si Bianca, who was very good. So, yun sa kultura, tapos sa health, magkakaroon din tayo ng kasunduan soon. May darating dito next week. Yung OIC ng Department of Health, dahil may bago nang inappointed. Ewan ko kung darating yung si Duque, pero yung OIC, bago na-appoint si Duque, pupunta dito. Magkikipag-usapan sa Russia tungkol sa infectious diseases. Hindi kaalaman sa atin, ang Russia magaling sa medisina. So, yung mga ibang aspeto ng medisina sa pharmacology rin, sa mga gamot, tapos sa advanced medicine, yung mga paglalaban sa cancer, mga ganyan. So, darating sila next week. Tapos, last week, dumating yung head ng customs, si General Peña. Siya yung customs commissioner. Si Faldon. Hindi, yung pinalit si Faldon, tinanggal, ang pinalit si La Peña. Siya yung head ng customs. Kasi para umigti ang trade, kailangan magkaroon ng malinaw na understandings between customs. Dahil yung mga valuation ng mga products, tsaka yung mga systems of inspection, yung mga language na gagamitin, yung mga pirmang gagamitin. Medyo may komplikado ang international trade pag-uumpisa pa lang. So pumunta siya dito, nag-attend din siya nung isang malaking convention dito, pero minute namin yung head din ng customs at maganda rin yung usapan paano mapapabilis ang pagpasok ng Philippine products dito sa Russia. Si
Gilbert. And si Gilbert, nung dinag-dinner kami dito, sabi, sir, pwede ba magpa-picture kay La Peña? So si Gilbert nagpa-picture. Tingin ko, may kaso sa... Smuggler. May kaso yata sa customs yan. Ngayon lang yan nagpa-picture. Ang dami ng mga senador, mga cabinet minister, pati si Minister Lavrov, nag-dinner, nag-lunch na dito. Yun lang ang pinapicturean ni Gilbert, tataka lang ako, kay General La Peña. Siya dati head ng PIDEA, baka yun din ang, hindi naman, ano. Sa galing niya, siya yung PIDEA, siya yung, yun yung pinakamalaking problem ni priority, di ba, ni Presidente yung drug. Siya yung linagay na head dahil katiwala siya talaga. Tapos nagkagulo sa customs, madaming nangyayari. So siya yung linagay doon para i-solve. So, yun, nandito siya last week. Tapos, last week din, in past 2 weeks, may malaking delegation ng mga legislators. Pasok. Ate Vivian, birthday lang yun. Birthday lang yun. Belated happy birthday. So, may malaking grupo ng legislators na including si Senate President Coco Pimentel na pumunta dito sa St. Petersburg. Yung iba sa kanila pumunta rin dito sa Moscow. Si Senator Recto nga, ginawang ninong yata, nagkataon nung bumisita siya dito. May kasal. So, gawa si ninong. Tapos si Senator Binay, pumunta rin dito last week. Tapos yung party list congressman na Bisi Garbin, ng Bicol ako. Pia Cayetano rin, was here last week. Maganda nun, nagugulat sila. Kaganda ng Moscow, hindi pala totoo na madaming mafia, yung mga ganun. Mga nagugulat sila. Tapos tulad si Pia, sabi niya sa Taguig, meron silang scholarship program para sa mga taga-Taguig na pinapadala nila sa abroad. Ngayon, papadala nila sa Russia para mag-aral. So, did I miss anything? So, madalas na dito ang Department of Agriculture, Department of Trade. Tapos, malapit na, magkakaroon na ng, finally, madadagdagan ng personal ng Philippine Embassy nyo. Dahil yung staffing pattern natin, hindi na iba . Wala pa ng end of Cold War. Ganito na kami kaponti dito. So madadagdagan, pero hindi taga DFA yung dadagdag. Magkakaroon kami ng military attaché. So lalong mabigat na development yun dahil in terms of military cooperation, intelligence cooperation. Yung Russia kasi madami din silang intelligence, mabilis sila magbigay. Kunwari sa Syria, may makita silang bangkay na may papeles na may nakuha silang computer na there's some information relating to the Philippines, mabilis naman sila nag-share. So, hindi naman namin alam i-analyze yun. So, kailangan talaga may marunong dahil iba naman ang alam namin ni Jeff. Ewan ko si Jeff, madaming alam, pero yung intelligence fusion hindi yata part ng aming training. So, magkakaroon ng military attaché dito, malaking bagay yun. Pati siya makaka-examine kung ano talagang mga technical capabilities ng Russia, kung anong pwede natin pang-armas na kuha dito. Tapos, magbubukas din ang Philippine Trade and Investment Center dito rin sa ito'y opisina ng DTI, Department of Trade and Industry. Siguro early next year, magbubukas sila. So, magdadagay ng tao. Ito mga trade and investment experts sila. So, mas lalalim. Hanggang paglalako lang kami ng produkto . Kakatok kami sa pinto ng presidente ng ASEAN tingnan niyo yung produkto na, tikman niyo to. So, pero meron namang resulta. Masarap pala. Sige. Pero sila, mas malalim yung kanilang, lalo sa investment side. Dahil mga Russians actually are heavy investors. Hindi yung Russians dito, yung Russians sa labas. Yung mga nakatira sa London, yung mga bumibili ng mga yate, yung mga mayayaman na Russians. Nag-i-invest sila sa Southeast Asia. Malaki yung investment nila sa Thailand at sa Vietnam. Malaki na. Everything from factories to tourism facilities, mga resorts.
Ganun. So nag-i-invest sila. So yan ang gusto rin namin targetin. Tourism, they want to do more promotion. Pero ang focus pa rin nila, sa tingin nila sa Russia kasi malayo pa parang emerging market. So nagpo-focus sila sa existing market, US, Europe, Korea, China, Japan. So yung Moscow medyo malayo pa. So plano nga namin magkaroon ulit ng festival sa very successful yung salamat ulit sa support nyo. Very successful yung sa Old Arbat, yung festival. Talagang ang daming Russians na nakatikim ng produkto natin, nakita ang saya natin. Kasi ang average foot traffic dyan, maabot ng libo-libo eh. Lalo na pag weekend. Tsaka hindi lang Russians taga Moscow, yung mga Russians nagadayo sa ibang cities, palagi mo dyan. Tsaka mga turista ng Russia dyan tumupunta. So magandang lugar na gawin yan. Pero minsan ko-coordinate tayo, mas mabuti sa police para hindi tayo. Nawala si Jeff nun eh, nung sinita kami sa... kita nyo naman talagang nervyoso sila pag mga dayuhan nagpupulong-pulong. Kaya minsan, mahirap din talaga makiusap sa kanila. Pero kaya ni Consul Jeff yan. I think I'll stop there. And thank you again for all your support. Ang lakas talaga ng, I think a lot of what's been happening now, yung mga advances natin sa relations with Russia, hindi namin magagawa kung wala yung suporta niya. Tsaka yung mga dalangin. So maraming salamat. Yung mga kinuwento sa inyo ni Ambassador, ito yung mga resulta ng mga ginagawa namin mula sa first floor hanggang second floor. Kasi karamihan sa inyo, nakikita lang yung basement. Yung ating consular ATN section. Sabi ko nga, marami kaming ibang mga niluluto at ginagawa. Pero syempre, ang number one priority pa rin ng lahat ng embassies sa Pilipinas sa buong mundo eh yung ating Filipino nationals dito sa Moscow. Isa sa mga dahilan kung bakit minabuti namin na magkaroon tayo ng another Kapihan before the end of the year. I'm sure napapansin nyo nag-iiba, dahan-dahan yung sitwasyon nating mga Pilipino dito. Dumating ako dito December of 2012. Noong mga panahon na yun, ang estimates namin ng mga Pilipino dito sa Russia is less than 2,000. Ngayon, ang estimate na natin ng Filipinos dito sa Russia, ang lagi naming nilalabas sa news at sa mga reports namin is between 5 and 10,000. Kaya masyadong malaki yung aming estimate dahil napakahirap gumawa ng accurate na estimate dahil nga may kakulangan ng official records. Kasi hindi naman lahat masipag kumuha ng embassy ID. Kasi isa yan sa mga paraan para magbilang namin ang mga Pilipino dito. Pero pinabase namin yan sa dami ng mga transaksyon doon sa consular section, kagaya ng pag-renew ng passport, etc. Noong September 20, after many months of requesting, pinaunlakan kami ng Ministry of Internal Affairs, Main Department for Migration Affairs, no, yung tinatawag nilang UVM sa Russian. Ito yung bagong pangalan ng FMS mula nung pinalik sila sa Ministry of Internal Affairs. Si Ambassador, kasama ako, minit kami nung pinaka-head nila, si Miss Olga Kirillova, no? At saka nung kanyang mga top officials. Maraming mga nandun yung head ng invitation, yung bago, hindi yung hindi yung dati na yung head ng visas, nandun din yung head ng kanilang police cooperation, nandoon din yung head ng kanilang labor migration unit. So marami kaming napag-usapan. In fact, almost 3 hours yung aming meeting doon. At marami kaming inilapit sa kanila.
Ang isang magandang natutunan natin from that meeting ay ina-acknowledge na ng Russian government yung presensya ng mga Pilipino dito. Meaning, hindi na nila tinatanggi na may ganitong araming Pilipino. Dati kasi, pag nakikipag-meeting kami sa kanila, laging sablay-sablay yung mga statistics na binibigay nila sa amin. Kasi nga, parang tinatry nilang palabasin na either super daming Pilipino dito or super konti. Kaya nga ang hirap mag-estimate. Ngayon, si Kirillova mismo ang nagsabi that we have to address the Filipinos' situation here. Kasi siya na mismo ang nagsabi na kaya ang mga Pilipino ay napipilitan dumaan sa mga iba't ibang paraan para makakuha ng visa. Dahil gusto silang kunin ng mga Russians na magtrabaho pero walang legal basis. No. Sa meeting na yun pala, may representante rin ng Ministry of Foreign Affairs. Kasi laging ganyan. Pag may meeting kami with high-level Russian agencies, may taga Ministry of Foreign Affairs. Tinitiktikan din kami ng mga taga MID kung tawagin. Anyways, this is the first time that na may narinig kaming ganyang tono mula sa mga Russians. In fact, ang sinasabi pa nila, dalawa ang nakikita daw nilang paraan sa kanila na nanggaling para maayos yung sitwasyon ng mga Pilipino dito. Yung una, yung mas mahirap na part, na babaguhin nila yung rules ng Russia, yung kanilang batas. Papaliwanag ko lang yung background kung bakit tayo walang legal basis dito. Okay? Ganito yan. Di ba sa Russia meron silang tinatawag na near abroad? Yung konsepto ng near abroad. Ito yung mga bansa na dating Soviet, part ng Soviet Union. O ngayon, kung tawagin nila, mga miyembro ng Commonwealth of Independent States. No? Ito yung mga paboritong boyfriend ng mga ibang Pinay dyan. Yung mga Uzbek, mga Tajik. Huwag kayong magtawanan. Mga Kyrgyz. So itong mga bansang ito, na miyembro ng Commonwealth of Independent States, lahat sila visa-free for 6 months sa Russia. Okay? Lahat sila, itong mga hindi, basta lahat ng former Soviet states, Kazakhstan, even yung Ukraine, saka Belarus, in fact, it's considered one territory. So, bago tayo magdatingan dito, nung mga panahon na sila Miss Annie pala nandito, si Miss Annie Corpus, sa mga original scholars yan, sir. Bago tayo magdatingan dito, wala pa silang konsepto ng mga ibang foreign workers, kundi itong mga bansang ito, yung mga taga-bansang ito. Kasi nga, dati isang bansa lang sila eh. Tapos nabiyak, so naging normal na may, hindi nga sila, kaya nga near abroad ang tawag sa kanila, hindi halos foreigner ang trato sa kanila noon. So, mula nung 1990s, nung dinevelop yung mga batas ng Russia tungkol sa immigration, ito yung nakagisnan nila. Kaya sa kasalukuyang panahon, ang sistema, pag itong mga taga-bansang ito ay gusto magtrabaho dito, iba yung proseso. Alam niyo yung, nakapunta na ba kayo dun sa Multipurpose Migration Center? Narinig niyo na ba itong lugar na to outside Moscow? Siguro si Mr. Engineer, nakapunta ka na doon, no? Kumuha ka ng papel doon. Yung sobrang haba ng pila, sobrang... Kasi, kaya madaming tao doon sa lugar na yon. Kasi, yung mga, since visa-free sila, hindi sila kumukuha ng working visa, commercial visa, tourist visa, or student visa. Ang kailangan nilang kunin, dahil libre nga sila pumasok dito, ay tinatawag ng mga Russians na patent. Okay? Itong patent, ito ay parang work permit sa kanila. Itong patent na to allows them to work almost in any job, including pagiging nanny, pagiging cleaner, pagiging kasambahay. Kaya ang pagkakapaliwanag ng
nung dating FMS, no? Tawagin natin sa English na MDMA kasi yan ang ginagamit namin ng Ambassador Report dahil sa English Main Department for Migration Affairs. Ang sinasabi nitong MDMA, itong mga bansang ito lang, sa batas natin ngayon, ang may legal base magtrabaho bilang kasambahay, bilang domestic worker, nanny, maid, o ganyan. Actually, ang Pilipino, may legal base tayo magtrabaho dito sa kahit anong profession except yung karamihan ng trabaho natin. Yun ang sitwasyon natin. So, bilang engineer, walang problema. Meron tayong legal basis dyan. Bilang doktor, bilang teacher, even bilang massage therapists. May mga ganong klaseng work permits. Ang wala lang talaga, yung sa bahay. In fact, hindi lang Pilipino, kahit anong bansa, hindi pwedeng ng ganong trabaho except yung mga tan na sinabi ko, yung mga ano. So yun ang sitwasyon kung bakit tayo walang sinasabing legal basis for that kind of work. Ngayon, malaking development yun nung sinabi nila sa amin ni Ambassador na kailangan nating talakayan na ito. Kasi alam nila na mayroon ngang pangangailangan. I'm sure if ilan doon sa mga ka-meeting namin, baka may may Pilipina rin sa bahay. In fact, yung amo ni, nandito ba si Rowel? Yung amo ni Rowel, ex-wife ni Peskov, yung press secretary ng Russia. Ibig sabihin, hindi na nila tayo kinakaila. Na meron talagang mga may pangangailangan dito. Ang problema lang, kailangan ito ang itama doon sa kanilang batas. So, babalikan ko yung sinasabi nilang possible solution. Una, babaguhin nila yung batas na yun. Sabi nila, ito ay medyo challenging. Kasi, ayaw naman nilang payagan lahat ng bansa bilang domestic workers. Sila, interesado sila sa atin. Pero ayaw nilang gawin na, everyone can work like. So, ang gusto rin nila, at ito rin yung gusto rin naming solusyon, yung tinatawag natin bilateral labor agreement. So, for the first time, nag-express sila na willing silang pag-usapan na ito. So, excited kami. Doon pa lang tayo sa pag-uusap, ha? At in fact, sobrang excited. Masyadong i-excite sila. Mahirap no? Ngayon, papaliwanag ko lang kung ano yung challenge dito sa bilateral. Mahirap makinegotiate sa Bilateral labor agreement. Tandaan nyo, nung nagpunta si Presidente dito, we signed something like 10 agreements. Yung mga agreements na yun, taon ang binilang bago namin napirmahan. So, it will take a process. Tsaka, isi-share ko na rin sa inyo, meron silang hinihingi sa atin na isang agreement kapalit nito. Na hindi ko muna i-discuss in detail. But, si Ambassador is already recommending to the DFA and to other government agencies na ibigay din natin tong agreement na to para makapagsimula na doon sa bilateral labor agreement. So, meron tayong track na yan. Isa pang hiningi namin during the meeting ay nireport pala namin yung mga kabulastugan ng mga pulis. Pagdating sa, although they're also from the Ministry of Internal Affairs. It's a different department. So hindi basta-basta siyempre makapagsalita si Kirillova about this. Pero ang pinangako niya sa amin is that all Philippine passports that are seized will be returned as soon as possible. Nagsalita siya ng gano'n sa harap ni Ambassador. In fact, 2 days after nung meeting, nakatanggap kami ng sulat, yung aming matagal nang hinihinging natitirang passport doon sa Novos Lupots, kaya number 45. Babalik na daw. In fact, kami ni Christian, noong Monday, nakaraang Monday lang, nandoon kami sa Novos Lupots, kaya 45. At may nakuha kaming 30 plus na passports. Ang bad news, sa 30 plus passports na ito, 4 na lang ang valid. 4 na lang ba? 8 ang valid. Ngayon, yung sa 8 na yun, yung iba umuwi na. Yung iba naman, pinayagan na namin mag-apply ng bagong passports
dahil nga ang tagal lumabas. But the important thing is, it's a sign that seryoso na sila sa mga sinasabi nila. At in fact, babalik si Christian dun sa Monday at may kukunin na another 20 plus passports. So, kinokontak namin directly itong mga holders ng passports na to para mabalik namin sa kanila. Kung hindi pa namin sila nabigyan ng bagong passport. Alam nyo naman na atin lang, although nasa Facebook Live tayo, nagluwag kami ng konti sa pag-issue ng new passports doon sa medyo binawasan natin yung ibang requirements na mahirap makuha dahil naiintindihan namin yung sitwasyon. So, ito... Pag nawalan kami ng trabaho, pag tinanggal kami ng DFA, yung mga ganong... makita tayo. Yung mga ganon namang adjustments ng embassy ay yung sinasabi nga ni Ambassador na easily defensible. Kumbaga, kung questionin man kami ng DFA, may papaliwanag na yung sitwasyon. Bakit kami nagluwag sa ganong aspeto? Si Miss Anita Corpus pala tumulong din sa pagbalik ng mga ibang passport. Yung mga gustong kumuha doon sa Novos Lupons, kaya 45. Ito pala yung kanilang parang investigative directorate. Hindi talaga siya for visas. Excuse me. So, meron tayong ganong klaseng cooperation. Isa pang hiningi namin during that meeting noong September 20 sa Main Directorate for Migration Affairs, bigyan kami ng official statistics ng mga Pilipino dito. At medyo nagulat kami doon sa binigay nilang statistics. Noong 2016, according to their official statistics, more than 1,500 visas, all in all, were issued to Filipinos, except tourist visas. So, marami-rami yun. Kasi kasi pansin nyo, yung mga visas nga natin, minsan 3 years, minsan 1 year, minsan ganyan. So, sa 5,000 Filipinos na ating estimate, more or less okay yung 1,500 plus visas in 1 year. Pero napansin nyo, 2016 nagsimulang humirap ang pagkuha ng visas. Remember? Ngayon, nagulat kami na itong 2017, sabi nila, from January to end of August, dahil yung meeting namin September 20, 500 lang ang in-issue na visas for all of 2017. Hindi lang ito yung quota visas, yung sinasabi ko na lahat-lahat na ito. So, kaya nyo naramdaman na ang hirap lumabas ng mga visas doon sa mga agencies na pinagpapasukan natin. Dahil dito. Kasi, ang sabi nila, the following year, 2018, it will be like this or maybe less. Dahil nga, napansin nga nila na masyadong naabuso yung visas. Alam nga nila nandun na tayo sa sitwasyon na alam nila walang legal basis. Pero sila mismo, hindi na sila komportable sa dami. Diba? Parang gets niya, parang pinapapasok nila kasi alam nilang talagang may ganung trabaho. Pero at the same time, hindi na sila komportable sa sobrang dami dahil masisita na rin sila doon sa loob. Sila mismo. So, sabi nila sa amin, magtulungan tayo at ihanda niyo yung community na masanay na ganito na lang muna ang visas na lalabas. Hindi to joke, ito talaga ang sinabi nila. At kung mali man sinabi nila at napansin niyo marami pa rin visas na ini-issue, sabihin niyo sa amin at babalikan namin sila. And say, but mukhang totoo. Dahil sa hirap na sa konti ng visas na lumabas this year, na working visas, mukhang totoo nga na 500 lang. So anong ibig sabihin nito para sa atin sa community? Ibig sabihin nito, mas maglalaban-laban tayo for over a small number of visas every year. Okay? So ibig sabihin, maraming hindi makakuha ng visa at any given time, merong significant portion ng ating komunidad na walang hawak na working visa. In fact, ngayon, naramdaman nyo na yan. Di ba?
Marami sa inyo, yung visas nakatenga doon sa mga agencies, pero pinagbabayad kayo para ma-issue kayong spravka, pero walang ma-produce. Pailan-ilan, may pa isa-isa na lalabas. So, isa pang consequence niyan, madaming mag-aalok at maraming matetempt na mag-settle for itong commercial visas. Ngayon, dito tayo magkakaroon ng malaking challenge sa commercial visas na ito. Naiintindihan namin dito sa embassy yung sitwasyon at kung bakit mamarapatin ng iba na commercial visa na lang ang kunin. Kasi nga, kaysa wala kang hawak na visa, at least meron kang commercial visa. Pero gusto kong ipaliwanag sa inyo, ano ang magiging epekto nito pag tuloy-tuloy tayong kumuha ng commercial visas. Ganito yan. Pag hindi ka makakuha ng working visa at kumuha ka ng commercial visa for 1 year, that means dinedelay mo lang. At some point in the future, 1 year from now, maghahanap ka ulit ng visa. Okay? So ngayon, 2017, hindi ka nakakuha, aasa ka na makukuha ka commercial visa, the next year, aasa ka may makukuha kang working visa. But the problem is, every year, mukhang 500 na ang pag-aagawan nating working visas. So, yung ibabayad mo sa commercial visa, hindi pa rin sure na makakuha ka ng working visa by next year. Isa pang magiging challenge dyan, yung tuloy-tuloy na pagpasok ng mga naka-commercial visa galing sa labas. Okay. Huwag na tayong or tourist, or worse, or student. Alam naman natin, marami sa atin dumaan din dyan. Especially yung mga, in the last few years, yung mga galing Hong Kong. Pero, pag tuloy-tuloy ang pasok nila, ibig sabihin, palaki ng palaki yung pool, pero hindi lumalaki yung, parang loto na yung working visa lalabas. Every time mag-submit ka ng passport mo sa mga visa agencies, nagiging parang loto na lang yung, kasi nga, napansin nyo, kahit na padami tayo ng padami in recent years, for some reason, hindi nag-explode, maging parang Singapore or parang Hong Kong. Kasi nga, kahit na naglalabas ng visa yung FMS nun, dinabantayan pa rin nila na hindi lumaki ng sobra. So, itong pag-reduce nila to 500 nung visas every year, response nila yon sa sarili nilang ginawang problema na tanggap issue ng issue noon. This is their way of controlling. Na mukhang yun ang magiging track nila. Kasi kung tayo nga ay magtutuloy yung aming diskusyon dun sa bilateral labor agreement, kailangan maglinis muna sila ng bahay. Kuha nyo? Kaya yun ang strategy nila. At mukhang totoo nga, based dun sa ating mga nagiging obserbasyon. So, isa sa mga hiningi ng FMS sa embassy, ipaunawa sa community na ang best way para mag-progress itong usapin yung pagtigil ng tuloy-tuloy na pagpasok from outside noong naka-commercial visas. Kasi yan yung number 1 na kalaban nila. At kayo din, yan din yung number 1 na kalaban ninyo. Kasi nandito na kayo di ba? Itong mga parating, aside from nakikiagaw pa sila sa visas in every year, they also drive down yung ating wages. Dahil lagi kong sinasabi sa inyo, kung ngayon, tatanggapin mo yung isang trabaho for 65,000 rubles. May galing Hong Kong dyan, 2 buwan nang walang trabaho, tanggapin yan for 50. Even 45. So at some point, bababa na yung sahod to the point na sabihin, dapat bumalik na lang tayo sa Hong Kong. Ganun na lang din yung natitira. Isa yan sa mga consequences nung pagpasok ng mga tao, hindi lang galing Hong Kong, pero sa Hong Kong talaga pinakamarami. At isi-share ko na lang din na lumalalim na yung usapan namin nung ating mga kasamahan sa trabaho na nasa Hong Kong.
In fact, baka nababalitaan niyo, meron minsan mga pinopost doon sa Hong Kong, kakalat na viral. Alam namin lahat yon at nagtutulungan kami kasi ayaw din ng ating consulate sa Hong Kong yung nare-recruit yung mga Pilipino doon illegally. Bakit kanyo? Kasi sa bawat 10 na i-recruit, may 5 na hindi natutuloy, na nagbayad, na kinuha na ng pera. Diba? Itong mga to usually ang magiging complainant. Kasi yung natutuloy, hindi naman nagre-reklamo eh. In fact, merong kahit dahil bahon sa utang, siyempre maghahabol ng kita muna. In fact, last week lang may tinututuan kami ni Cherry at ni Christian na case. Baka narinig niyo yung case itong si John Mir, aka Amir Ahmed. Okay? Yung case na to, naging viral siya at may mga news articles about it dahil may mga nagko-complain about this recruitment nakarating sa ating consulate sa Hong Kong, pati na sa ating labor attaché doon. Ang nangyari, kinabahan sila, pati yung mga journalists. Sabi, ito, nananakit ng kasi may mga testimonies nga na tapos nababaon sa utang yung mga Pilipina dahil nagsistay doon. So naghanap kami ng paraan makontakt ng taong to. Awa ng Diyos, siguro nahiya siya dahil ang dami ng post tungkol sa kanya. Pumunta siya sa embassy, kasama yung asawa niyang Pilipina. Okay. But ang naging resulta is that nakausap namin yung mga Pilipino na kasalukuyang nandoon sa kanyang apartment at lahat sila, ang sagot naman, okay kami dito, sir. Gusto namin magstay. Alam namin ang aming pinasok. Alam namin ang sitwasyon namin with the commercial visas. So, ang napapansin naming pattern, itong mga pag narating na dito, wala nang reklamo. Ang nagreklamo yung mga hindi natutuloy. Ang problema, kailangan aksyonan yun noong ating government officials sa Hong Kong at ng government officials natin sa Philippines. Dahil yung iba galing Pilipinas. So, ang mangyayari, every time may mga ganyan, isusumbong nila dito sa embassy at sabihin, aksyonan niya yan. Dito sa embassy, dahil naiintindihan namin yung sitwasyon, we know that hindi rin tayo basta-basta pwedeng magpaka-James Bond. Kasi, even sinasabi sa amin ng Ministry of Foreign Affairs, if you see evidence of corruption within the Russian system, o pagdating sa mga visas na yan, i-report niyo sa amin. Ang experience namin, when something like that happens, kahit hindi ka gagawa ng embassy, kahit na yung nangyari dun sa case ng Julia na agency, may magko-complain pero daan-daan yung madadamay. Doon nga sa case ng passports na lang. Although nasasakyan naman natin dahil pwedeng isyuhan ng bagong passports, pero ang repercussions nun, may mga na-A to A dahil galing doon yung visa, may mga biglang inaresto dahil kasama doon. So, alam namin yung sensitivity na yun. But, at some point, may mga cases na kailangan talagang aksyonan ng embassy dahil maingay na eh. May complaints na talaga from... So, dito kami mangangailangan ng tulong ninyo. Okay? Kailangan ng tulong ninyo to help cut down itong illegal recruitment from Hong Kong, especially from Hong Kong and from the Philippines. Sa Pilipinas, alam niyo naman yung sistema, hindi doon pinapapunta sa Russian Embassy doon. Kasi syempre, yung Russian Embassy doon, mag-ihigpit. Naiintindihan nila yung sitwasyon eh. Saan pinapapunta? Alam naman natin yan, sa Kuala Lumpur, madalas. O minsan sa Hong Kong na lang din. Kasi yung consulate natin sa Hong Kong, alam nila, they will focus on yung source. Sino yung mga nandoon? Sino yung mga players na nandoon? Sino yung mga Chinese or Filipinos or Russians na active dyan? Yan ang tututukan nila.
Sa side naman natin, sino yung mga nandito na involved sa ganyan? So, isa yan sa mga kailangan nating pagtulungan. You can feel free to provide us with information. Although, syempre, dapat accurate din at verifiable. Hindi yung nakaaway mo lang ito, pagbibintangan mong recruiter para mapahiya. At meron kaming proseso na hindi kami basta-basta na we don't go public with this information. In fact, we try to get everyone's sides. No? Like nga sa case nitong yung kinuwento ko sa inyo na kinausap muna namin isa-isa as much as possible. So ito, feel free to contact us through Phil Consular. Ako lang naman yun, o kaya si Cherry ang sumasagot doon, or si Christian, pag meron kayong mga ganitong information. At pag merong mga nagko-complaints, because now we will have to act on those. Especially nga, yung mga hindi natutuloy, because this is illegal recruitment in the Philippines. In fact, this year, meron lang at least 5 Filipinos now in Moscow who have warrants of arrests issued by courts in the Philippines na ang kaso illegal recruitment. Itong warrants of arrest, as soon as it reaches us at nakarating sa amin, syempre, hindi kami pwede mang-aresto Hindi kami police. But we inform itong subjects ng warrants of arrest kung anong epekto nito. Kasi minsan din nila siniseryoso Na may kasi inisip nila, nandito kami, may warrant of arrest kami. Yung warrants of arrest, ang next step nun, cancellation of passports. Kahit nandito ka, ordered by a judge, Kasi usually paglabas ng warrant of arrest, yung fiscal o yung abogado ng nanalo, ipepetition niya yung judge na i-order ang cancellation ng passport ng taong to. Yung cancellation ng passport na yan, that can happen kahit hindi ka magpakita sa embassy. The DFA will just decide this passport is cancelled and report to all governments na cancelled na tong passport na to. Meaning, pag ginaan mo yung passport mo na yun, hindi na siya gagana. So, meron ng at least 5 of these, of 5 individuals this year lang na lumabas. Dahil marami na talagang nagko-complain. Sa Pilipinas pa lang. Yung mga nagko-complain sa Hong Kong, they do it through the polo office there. Kasi unlike us, sa Hong Kong meron silang polo. Na binabato naman sa DOLE sa Manila at DOLE ang nagpa-file ng cases. So nangyayari na siya. So kung meron kayong mga kaibigan na involved sa ganito, kahit yung pag-invite lang, pasakay ganito, pasakay ganyan, please advise them to be careful. Dahil pag hindi natuloy, ihahabla talaga sila. Yung isa nga, di ko napapangalanan, ang role lang niya, pinakilala yung tao sa immigration na pwedeng mag-escort. Turns out, yung taong yun, janitor lang pala. Hindi natuloy. In-advise ko siya na mag-settle. Nag-settle siya, nagbayad, binalik niya yung perang ibinayad ng at tinanggal siya noong nagdemanda doon sa listahan ng complainants. Yung kapartner niya na ayaw mag-settle, ayun, may warrant of arrest na ngayon. So, isa yan sa mga pwede nating pagtulungan kasi it's also to your advantage na matigil ito. Dahil nga, ito rin yung way natin of showing the Russian government that we can comply with the rules. Kasi anong mangyayari kung magtuloy-tuloy lang? Sabihin ng mga Russians, hindi pala kayo mapagkatiwalaan as partners. Hindi nyo kami kayang tulungan. Although alam na natin, meron na silang ginagawa doon kaya maraming visas. Pero it will show to them na seryoso tayo at ang goal natin magkaroon ng legal basis ang mga Pilipino dito. Dahil wala tayong interest na maging illegal. Ang interest lang natin maghanap buhay ng maayos. At na-appreciate naman ng Russian government na hindi tayo na-involve sa mga sindikato, sa mga krimen, sa mga... Alam nila yan Alam nila yan. At pag nakita nila na nagbigay tayo ng effort
para i-curb o bawasan o itigil yung pagpasok. Kasi wala na talagang lalabas na working visas beyond those 500. Maniwala kayo sa akin. In fact, yung commercial visas na lumalabas, sobrang desperado na. Pati Jewish Autonomous Region, meron na. Sakalin, meron na. Tapos commercial, tapos dito nagkatrabaho. Sabi ko, desperado na itong mga to. Ubus na siguro pati commercial visas ng Moscow. So susunod dyan, tourist na. Susunod dyan, student visas na. Meron na nga mga gumamit nun. At yung sinabi ko nga doon sa Facebook, yung mag-aalok na ipakasal na lang sa Russian. Di ba? Narinig nyo yan. Sa Kyrgyz. Wag sa Kyrgyz. Hindi, kung talagang nagmamahalan, wala namang problema. Pero register namin. It shows na desperado na dahil ang dami na nating nag-aagawan for a smaller number of visas. So ito ang pagtulungan natin. And please expect some changes in policies in the future. Okay? Sasabihin ko na ito para mapaghandaan nyo. One of the things that we are studying is to stop issuing red ribbon for employment contracts for domestic workers. Hindi namin is-stop ng biglaan. So I advise you, kumuha na kayo ng red ribbon ngayon. Okay? Hindi, ang valid yun until your contract is valid eh. Diba? Diba ngayon lahat ng nag-a-apply ng red ribbon, nakukuha nyo in 3 days. Dahil nga isa yan sa mga napag-usapan natin nung naging problema natin before. But we've noticed na naaabuso na. And then at some point, sasabihin ng Philippine government, bakit kayo nag-i-issue ng red ribbon? Kayo nga ang nagsasabing walang legal basis for domestic helper. So malalagay naman kami ngayon sa alanganin. So I encourage you in the next few months, mag-apply na kayo. Kung ang trabaho nyo ay kasambahay, mag-apply na kayo ng red ribbon ng kontrata. Dahil hindi natin masabi, baka at the start of next year, ipatigil siya ng DFA. Okay? Atin lang yun kahit nasa Facebook Live tayo. Hindi, I mean, mahirap din. I mean, kung sa Lunes, simulan namin, hindi naman maganda, di ba? So, I encourage you, please tell your friends na mag-apply na kayo nito habang okay pa. And please expect from the embassy a tougher stance on these itong mga recruits. Alam naman namin ang sistema eh. There are 5 to 6 main agencies na doon dumadaan sa kanila yung mga papel. Pero ang natatamaan, yung mga nagsa-sub-agent, kasi sila yung humaharap dun sa mga Pinoy na hindi natutuloy eh. Unfortunately, pag ikaw ay kinasuhan ng illegal recruitment and the judge finds that you are guilty, hindi mo naman pwede nang idamay yung malalaking agencies. Ikaw yung nandun, ikaw yung hahabulin nila. Ikaw yung nakaharap ng Pilipinas sa Hong Kong or nung nakaharap ng Pilipinas sa Pilipinas. Ikaw talagang hahabulin. It doesn't matter if you say na maliit lang ako o ganyan. So, ang policy namin, and you've noticed this, is pag may complaints, we try to invite yung subject. In fact, we don't post this on Facebook. Hinahanapin ng paraan, matawagan, at sagutin mo yung accusation sa'yo so that when we report to the DFA, we have both sides. For the most part, pumapayag silang mag-settle dahil nga kahit papano, alam nila na mahirap eh. Pag may mga messages na naitago yung tao, may resibo ng Western Union, madali. Madali yun eh. So, please know na hindi kami selective pagdating dito. Kasi sasabihin sa inyo ng mga agency na yan, kami lang pinaginitan ng embassy, yung mga iba, hindi naman nila. Lahat yan, lahat ng may complaints, we call the people involved. That we can promise you. So, yun lang muna. Alam ko, hindi masyadong maganda yung information, but ang trabaho ng tunay na kaibigan, kahit hindi maganda yung kailangan niyang sasabihin niya. And kami, tunay niyo pong kaibigan. At umaasa kami na magtutulungan tayo dito for everyone's sake. No? Kasi isa sa mga tips dyan, problema kasi, hindi naniniwala yung mga taga Hong Kong eh. Hindi sila naniniwala. Alam niyo kung paano namin nalaman yan?
Sabi namin dun sa consulate sa Hong Kong, mag-post kayo ng advisory. Kami nagagawa, i-post nyo lang. Pinost nila. Unang-unang comment, paano po mag-apply? Kasi nakikita nila na, syempre, yung kaibigan nila nandun. Tapos sasabihin ng kaibigan nila, huwag nakita mo dito, mahirap dito. Nasagot naman nila, nakita ko yung Facebook mo, parang ang saya-saya mo parang ang dami-dami mong pera, puro bago yung jacket mo, tsaka puro... Panayang gala. Biro lang. Pero isa yan, alam niyo naman ang Pinoy Lako curious talaga Pag, pero, it's up to you kung anong gagawin niyo about it. But, we both know that it's best for you and for them also if this stops, no? Kasi ngayon, nagfo-focus lang sila sa posibleng kitain. But when we start seeing widespread arrests, and remember, next year will be the World Cup. So please expect stricter implementation. Isa sa mga nakwento sa amin unofficially is that random house checks will be performed for the World Cup. Hindi lang sa mga Pinoy, but sa pati Russians. Kasi nga, di ba itong World Cup na to, if you get a ticket, that's your visa. So they have to be extra strict. Okay? Ang sistema niyan, bawat match, parang may lottery. Mag-a-apply ka. Pag nanalo ka, you can buy the ticket. Once you have the ticket, that serves as your visa. So magiging strict talaga sila. Lalo dito sa Moscow. So, ayun lang muna. I think meron tayong konting spaghetti dahil sawa na raw kayo sa pansit. Pero before that, habang pine-prepare, please feel free to ask some questions about the specifics. Kahit anong tanong, kung sinong interesadong magtanong. Bago mag Q&A, thank you, Consul Jeff. So, dagdag ko lang sa yung bilateral labor agreement, medyo malayo pa yon. Tinitimpla pang sitwasyon, nag-uusap, very informal pa yung diskusyon. Kasi para ang mga bansa sumagpirma ng agreement, dapat nun, nagsiserve din sa interest ng bawat isa. Tayo alam natin ang gusto natin para makuha yon. Yung Russians, meron din, hindi naman pipirma ibang bansa basta-basta Dapat meron din silang national interest na na-serve o makukuha. So, nandun pa lang kami sa stage na ina-identify kung ano yung anong pwedeng pag-usapan na magiging beneficial sa isa't isa. Secondly, isa sa mga napag-usapan namin, ang napaka-importante, imi-meeting namin ang Ministry of Labor. Bago sila even mag-consider ng bilateral labor agreement o i-consider i-amend ang kanilang immigration law, kailangan ma-convince ang Ministry of Labor na kailangan ang Filipino workers. Kasi ang job nyo, you're competing with Russians. And you're better paid. Who are able to technically able to do the job. Siguro ayaw ng amo nyo, pero legally, they are able and willing to do the job. In fact, at a lower wage. So, napaka-importanteng aspeto yon. Para maganda ang usapan namin ng Ministry of Labor, napaka mahaba, kailangan, and I'm confident we'll be able to show this, na law-abiding kayo, hindi kayo nanggugulo, mababait kayo. Mukha naman, iba lang dyan, mahilig mag-party, pero okay lang. Tsaka masaya mga amo nyo. May mga cases na natulungan namin na akusahan ng worker na nagnakaw. Meron isang na prison. Pero sa madaming mga na-accused, madaming kami natulungan na napatunayan na nagkamali lang, nagalit lang yung amo, o nag-aaway mag-asawa. Binibigyan pa ng tip. At nagkakaroon ng, minsan, o tsaka yung tawag na, yung inyong contractual relations sa inyong amo sinusunod nyo, hindi kayo nag-violate. So, importante yun. Secondly, papasalamat kami dun sa mga members ng community na nagbibigay sa amin informasyon na may illegal recruiter dito o ganyan.
minsan naman hindi alam, kumari may Filipino recruiter nagre-recruit. Ewan ko kung ano, sabi na hindi nila alam na hindi pwede. So kinakausap namin agad pag may nagsabi sa amin. Kinakausap ni Consul Jeff. Sasabi, ganun ba? Sige, hindi na kami magre-recruit. Dahil pag dumami talaga dito, magkakaproblema. Thirdly, yung mga kapwa Pilipino natin, request lang namin, huwag na ho kayo mag-recruit. Huwag ho kayo magbenta ng invitation. Ang dami namin print out tsaka screenshots ng mga Pilipino dito na nagsasabi sa mga taga Hong Kong o sa Pilipinas, $2,000, bigyan niyo ako, padalan ko kayo ng invitation. Illegal recruitment na ho yun. Tsaka yung mga yun, monitor ng Russian government yun. So tingin ko, bubuuhin nila yung lahat ng, bago sila pumirma sa isang bilateral agreement, pag-aaralan nila lahat ng aspeto. Lahat ng ginagawa nila, lahat ng communications, lahat ng ano. Kasi tinitingnan nila, pag pinirmahan ba natin to, mapapasubo ba tayo? Pag pinirmahan ba natin, pag ang Russian mag-iisip, pag pinirmahan na natin to, tama ba itong gagawin natin o lalong gugulo? Ang Russian labor market kasi is very protective. Talagang bawal ang foreigner outside the former Soviet Union. Talagang napaka-stricto. Dahil nga, ang daming walang trabaho. So, ang daming, ang job ng household worker, it's not one of those technical or highly specialized na pwede yung dayuhan. So, request lang namin talaga sa kayo mismo, kahit kaibigan nyo, gusto nyo i-share yung good fortune dito, please, wag na ho kayo mag-recruit. Lalo na kung sumisingil kayo ng pera. At madami kaming mga nakuha na case build-up namin na mga Filipino na isang package pa, susundin ka sagot ko yung airfare, sagot ko yung unang month mo, susundin kita sa airport, ito, 3,000, 4,000, ganyan. Mag-commercial ka muna, ayusin natin pagdating dito. Nagugulat kami sa dami. So kung pwedeng itigil natin, kung meron may mga kaibigan na ganyan, please, wag na. Tulad nga sinabi ni Jeff, meron ng mga kaso ng illegal recruitment na na-file. Pag kayo ang nakasuhan, once mag-order ang court na i-cancel ang inyong passport, ika-cancel namin yun. I-inform namin. Siyempre, hindi namin makuha na sa inyo pa yung passport nyo. Pero, i-report na namin sa Russian government yun. Papasok na sa database nila yun. Pag nadampot kayo, undocumented alien na kayo. Or, kung hanapin kayo, kung talagang magpursigi yung korte dahil criminal case ito, lalo na kung gawin nilang human trafficking, pwede sila mag-request ng, although wala tayong kasunduan, pwede sila mag-request ng tulong mula sa Russian government na arestuhin kayo at i-deport. Tapos pagdating nyo sa Pilipinas, akala nyo makauwi kayo. Hindi. Nandun ang NBI. Magwe-welcome sa inyo doon sa tube pa lang. Welcome na kayo, may posa, may bracelet, tsaka arrest warrant. So kung pwede lang ho, kung tayo-tayo lang, huwag na tayo mag-recruit. Minsan yung ibang Pilipino nakakita ng oportunidad ng pera, gawa tayong pera, invitation lang. Naka 3,000 ako, laway lang yan minsan. Pero ang laking permisyo doon sa rinrecruit niya, tsaka sa mga nandito na, pag hindi nakita ng Russian government na marunong tayo sumunod sa batas, kasunduan o regulasyon, magdadalawang isip sila. Mas malabo, mas lalong lalabo ang magkaroon ng kasunduan. Kasi yung kasunduan na yung bilateral labor agreement, hindi pa nila ginagawa yun sa kahit anong bansa. Ito ay, if ever, it's the first time. Alam naman pag first time, mahirap. Diba? Parang mahirap sa kanila. Ang dami lang kailangan pag-aralan, ang dami lang kailangan iwe-weigh kung tama o hindi. And secondly, dami ko nagsasabi. Pero isa pang importante nga, yung tulong nyo, yung mga volunteers, na tulungan kami na ipakilala tayo tuluyan sa Russian people, Russian government, kung ano ang Philippines, kung ano ang Filipino, para lalong lumalim yung relasyon natin. Dahil kung magandang relasyon,
natin, mas madaling, hindi mo mas madali, mas lalong hindi mahirap kausap ang Russians. So, mabait ang mga Russians, pero pagdating sa mga technical na bagay, minsan mahirap makipag-negotiate. Ang bilateral labor agreement, very, very technical. Napaka-technical. Yung draft natin model, ilang pages, 12 pages yun. Bawat linya nun, bawat salita, bawat word, bawat period, bawat kama, negotiate yan. Pa nagsama-sama yung mga abogado ng Russia at abogado ng Pilipino. Ilang taon bago matapos yan. So, pero madami na kami experience sa pag-negotiate. Nakapag-negotiate, napabilis namin yung ibang agreement na pirmahan, ni-implement na. So, sa tingin namin, medyo na kukuha na namin paano makipagtungo sa Russian government pagdating sa negosasyon na ganyan. So, we can have a question and answer. I also want to say hello to our Facebook viewers. There are about 134. And those who are on Facebook Live, you can, in the comment section, kung may tanong kayo, pwede niyong i-type at tatry namin sagutin. So we're opening the floor to questions. Meron si Neil. Sige. Pangalan. Hello sir, ako po si Melvin. Hi Melvin. Sir, bali malinaw po sa amin yung tayo magtutulong-tulungan po para malimitahan po yung mga tao na makapasok po dito sa Moscow para yung mga nandito po ay mapangalagaan, magkaroon po ng chance. Meron po ba tayong specific na activity na po pwedeng gawin with regards po dun sa mga related, dun sa mga recruitment agency o dun sa mga agent na tinatawag? Example po, magpapamiting po ba ng mga agent? Sasabihin po ba namin yung mga pangalan ng mga agent? Kasi kung kami po, siyempre sa immediate family member namin, pag uwi namin sa flat, sasabihin namin sa mga kaibigan, wag munang mag-invite, etc., ganyan. I-discourage yung pupunta rito. Kaya lang siyempre, mas malaki po yung gamay ng mga agent. At kalimitan po sa mga agent nung naghigpit, hindi na po nila inaamin na agent sila. Sinasabi po nila din sa mga tao nila na nakakarating dito, huwag niyo sasabihin na ako'y agent, tumulong lang ako sa inyo, etc., etc. So, sa amin pong mga ordinaryong mga tao, malinaw po sa amin. Pero dun sa mga agent, meron pong mga agent na responsible, alam ko po yun, na susunod. Pero may mga agent pa rin na due to monetary benefit, talaga pong lulusot at lulusot pa rin po yan. Kaya ano po yung specific activity para personal din po ninyong makausap yung mga agent, para personal din po ninyo silang makausap. Baka kulang pa nga po itong espasyo na to pag pinagsama-sama niyo po sila. Magandang tanong yan. At actually, ginagawa na namin yung pakikipag-usap dito sa mga agent na to. Bibigyan nga na ng example. Merong isang malaking agency nagsisimula sa letter R. Na ang kanilang mukha isang Russian na babae na ang pangalan nagsisimula sa letter V. Itong agency na to, for the most part, itong agency na to, ang focus niya trabaho. Which is actually good, no? Kasi pag wala kang trabaho, punta ka sa agency na to, dadaling ka, bibigyan ka ng employer, paid trial, 5-6 days, ganyan ang style, di ba? Tapos magkakaroon ka ng trabaho. That's okay, I guess, no? Although, ang malaking problema nga dun is the fact na we have to live with the fact na hindi pwede yung domestic work with that kind of visa. But we know that already. So, itong agency na to, marami kaming nare-receive, I think 4 or 5 complaints na iba-iba. Isa sa mga complaints, hindi happy yung Pilipino sa kanyang pinilagay na employer at nag-request na ilipat, ayaw umalis. So, minsan feeling ng Pilipino na detain na siya. No, hindi siya pinapayagang lumabas. Ang experience namin sa agency na to, pag siya ay kinakausap namin, uma-action siya. Pero hihintayin pang umabot sa amin. Pero uma-action naman siya for the most part. The last week lang, meron na stuck sa isang employee.
Yes, sir. Ito na nga. Pagdating dun sa kanilang pagtigil, isa sa mga motivations nila to stop, natatakot silang ma-report formally sa Russian government. Kasi kahit matapang sila dahil nagagawa nila ito, they have connections, at some point, yung connections nila hindi na aabot sa connections natin. Kumbaga, hindi na kaya ng powers ng connections nila. But like I said, there is a balancing act about that. Dahil nga marami sa inyo got their visas through these agencies. Itong mismong agency na ito, baka meron sa inyo doon kumuha ng visas. So, we focus on specific cases for now. Naiintindihan ko yung sinasabi mo na maliliit lang itong mga Pilipino na nag-sub-agent, but ito may malalaking agencies. So, ang focus namin, kung ano yung complaint, yon ang ina-address namin. At kung ayaw sumunod nung ayaw mag-cover ng agency, then we report to higher authorities, Russian government. But focus on that complaint. Dahil nga, pag pinag-usapan natin na, pag sinabi natin na itong agency to, ito lahat. May kopya kami lahat ng visas eh. Ito lahat visas, inisyo ng agency na yan. We might end up with hundreds, if not thousands of Filipinos na bigla na lang canceled pala yung kanilang visa pagdating sa airport. Okay. So we really need affidavits, signed affidavits, doon na sa mga Pilipino, ng mga complainant. Dahil ito yung ginagamit namin when we deal with these agencies directly or report them to Russian authorities. Okay. So, parang ang mangyayari po, sir, kinakailangan pa po ng formal complaint para makausap yung... Hindi naman. Hindi naman. Pagdating sa pag-request namin, inuunlakan namin yung, wala naman kaming powers na pigilin yung recruiter. We are in contact with the recruiters. Hindi naman namin hindi naman namin sila inaaway. Pinapakiusapan muna para tumigil. Dahil may balancing act nga, sabi ni Consul Jeff. For example, kinomplain sila, ma-raid yung office, may listahan niya may listahan niya kung sino yung mga kliyente nila, ano yung klaseng visa hawak nila. Nandun yung passport. Tsaka minsan nandun ang passport dahil renew. So, we're trying to work with them. Ngunit yung mga recruiter na nagre-recruit, liniling lang yung tao, kumukuha lang ng pera, hindi naman nakapunta dito. Yun, medyo tinututukan namin mabuti yun. Yun ang mga criminal act na yun, nambibiktima na ng Pilipino. Talagang panliling lang na yun. Kinuna ng, ang lalaki ng halaga sa Hong Kong. Alam ko naman sa Hong Kong, hindi kasing laki yung sweldo dito. Malaking halaga sa kanila yung 4,000, 5,000 para magbayad. Tapos biglang walang darating na wala. Talagang kinartahan lang. So, yun ang tinututukan namin. Yun ang may mga may case build-up na kami doon. So, ulitin namin, no? Alam naman namin na may contact din kayo sa mga agencies. Unang-una, huwag na kayo mag-volunteer na mag-recruit sa kung maging tinatawag na sub-agent o sub-agent, huwag na yun. Tapos yung malakang agencies, I think they will realize soon na mas mabuti na kung magkaroon ng legal track eventually. Dahil talagang dyan hanga kami. Gusto talaga ng Russian sa mga Pilipino. Magpalaki ng anak nila, mag-alaga ng kanilang property. Napakahalaga nun. Yung trust na nasa inyo, buhay ng anak nila, nasa hawak niya. Yung bahay nila, yung kinakain nila. I mean, napaka-bigat na responsibilidad yun. At kayo yung pinagkakatiwalaan. So, tingin namin na pag nagkaroon nga ng legal, na eventually, I think even the agencies will benefit. Sana ganun ang tingin nila. So, preventive so far. Tapos we are doing case build-ups for those who are exploiting yung mga Pilipino.
Yung tungkol dun sa signed affidavits, hindi siya kailangan para umaksyon kami. Pero nakakatulong siya when we build these cases, when someone writes down her experiences and then signs it. Like for example, si Gretchen, alam niya, even without signed affidavits, we acted on this very specific case. Pero we're still asking yung mga naging victims nga to come forward and sign affidavits kasi it will be admissible in court in the future. Yung sinasabi ni Amba na itong mga agencies na to will benefit once we legalize, what we actually tell the big agencies, kilala niyo naman kung sino itong mga ito eh. I mean, you know what you can do to help is to lobby your government to legalize Filipinos and then you become legal agencies. Instead of pailalim tayo na pagdating sa kalakaran ng visa, tulungan nyo kami to convince the Russian government. Dahil, di ba, kasi yung work ng mga agencies na pag-refer, pagmamatch ng Pilipino at saka employer, that can still be legal. Ang problema natin, yung pag-facilitate ng visas through corruption na hindi, they can still continue itong mga agencies na to. Kasi there will be that need di ba? Si Russian family kailangan ng nanny. Pupunta sa agency, may mga nannies na naghahanap ng trabaho. That can still exist. Pero yung pagdating dun sa pag-file ng complaints, pag-assign ng affidavits, this will really be helpful. But it's not completely, even email lang na walang pangalan, ina-action namin. Minsan, hahanapin pa namin yung tao through Facebook, hanapin namin, makukuha namin phone number before we even find out who she is. Na-actionan naman siya. Pero I hope you understand yung nuance, yung challenges na sinasabi natin pagdating sa balancing act. That's why we focus on the specific complaints. So madami kasing levels ng problema eh. So baka yung issues nyo hindi, there's a lot, like Jeff said, madaming nuance. Not one case can be very unique. One case can have certain implications. So we try to address each case independently. Pero ang hindi namin nasabi pa na, may iba na, meron din kaming ibang ginagawa pagdating sa assistance to nationals. Yung mga Filipinong na nagkakaproblema, tinutulungan namin, hindi lang sa Russia. Nung ilang buwan ago, si Cherry, saan na si Cherry? Ayun, si Cherry. Siya sumugod sa Kazakhstan yan, may rescue na Pilipina at saka 3 anak niya. Na ang asawa Kazakh na convicted murderer. So, medyo na-abuse siya. Nagpaka-James Bond. James Bond yan. Pinasok yung... So, rescue niya, tsaka hinatid na niya hanggang sa Pilipinas dahil medyo traumatized yung mga bata, maliliit eh. Tsaka yung nanay. Tapos si Christian pumupunta sa mga kahit napakalayo, pinupuntahan niya yung mga kababayan natin, at saka si Jeff, mga kababayan natin na nakulong or under trial sa malalayong lugar. May rinescue rin si Jeff na isang Pilipinang tumalon sa nabalian ng napauwi na rin. So yun ang mga iba-ibang, minsan nga mas mahirap pa yun dahil kailangan kausapin mo yung pulis sa local jurisdiction. Walang pakialam yan sa kung Pilipinas ka o consul ka. Kung hindi utos ng boss niya, hindi siya. Ganun ang mga dito unless nanggaling sa taas yung authority. Kahit anong pakita mo, ID ka na diplomato, wala. So yun ang mga bagay-bagay na iba pang bagay na ginagawa namin. Yung mga dito, sinabi ko na akusahan ng amo, minsan mainit ang ulo ng amo, nakakausap namin, napapahinahon. Yung pala, na-misplace lang yung... may kinakwento si Jeff yata, yung iba sa inyo, yung mga amo nyo, ganyan kakakapal yung mga pera sa cabinet eh. Sinasabi ko, pakilagay mo doon, lagay mo yun. Minsan, hindi niya nabilang mabuti, tapos mainit yung ulo pagdating sa bahay. Aakusahan yung ano. So yun ang mga parang labor dispute ang lumalabas nun. Labor conciliation ang ginagawa namin. Sa lahat ng ayaw namin mangyari, makasuhan kayo. Tapos, kasi dito pag nakasuhan kayo,
90% makakonvict kayo eh. Hindi naghahain ng prosecution ng kaso unless sigurado silang mananalo. Tapos mabilisan na kukulong. Minsan hindi kami nasasabihan. Pero mas madalas nasasabihan tayo ng mabait ang baka may mikropono kasi dun. Mabait ang Russian government. Pag may napapahamak na Pilipino, sinasabihan kami madalas. So yun. Dagdag ko lang pala, sir, since nabanggit mo yung mga nasa malalayang lugar. Ito yung isang challenge natin sa commercial visas. Pag pinadala ka sa malayong lugar, kunwari, nandito ka sa Moscow, may commercial visa, mas komportable ako eh. Pero pag binigyan ka ng commercial visa, tapos pinadala ka halimbawa sa Yakutsk, tapos hindi ka nakakuha ng ibang visa, na-stuck ka with a commercial visa, then at some point, wala ka ng dokumento, kailangan mo nang umuwi. Nahihirapan kami kasi hindi ka makapunta ng Moscow eh. Hindi ka makasakay ng tren, hindi ka makasakay ng eroplano. Nandun ka lang. Yung connections namin pagdating dun sa voluntary deportation, na-repeat voluntary Kasi minsan ibang agency sinasabi, ginagawa lang namin to para mabawasan trabaho namin. Sabi ko naman, kahit araw-araw kami mag-deport ng Pilipino, wala namang magagawa yun para mabawasan yung trabaho. Anyways, yung connections namin nila Christian dyan sa police at sa judge, nandito sa Moscow eh. Hindi nahihirapan kaming ayusin yung deportation mo pag walan ka ng papel na nasa malayo. So, please tell your friends at kayo na rin na kung may opportunity mag-work sa malayong lugar, make sure matagal-tagal yung kanilang visa. Kasi kung commercial na lang, patapos na, tapos papadala ka sa Yakutsk. Okay lang, St. Petersburg, pwede ka mag-bus papunta dito eh. Di ba? Pero yung Yakutsk, yung mga Vladivostok, nahihirapan mo kami pagdating sa mga ganong cases. Anyways, next question. EJ muna. Tapos gusto ko lang pong i-add sana, sir, doon sa yung issue ng possible na labor agreement later. Yung temporary solution, kasi nga, we cannot change their law easily at hindi rin nila pwedeng i-sacrifice yun for their constituents. So, if possible po, katulad ng Italy, they have the amnesty. So, temporarily, we have the number of Filipinos, the names of the Filipinos who are here. And so, maybe the embassy could bargain or pwede natin ilabi sa taga-MIA na these are the people na nandito sa amin, baka pwede temporarily they can work here because they are not given the visa and they are good people and good service providers. And so maybe it would be hindi masyadong mabigat yung tension na dinadala namin kasi nga each time we are not only dealing with the law but also doon sa mga taong like the police na mag-aadak sa amin, hindi namin alam yung i-implicate kami sa ibang cases not only without legal documents. So yung fears namin is doble-doble. And then yung fear na i-deport kami na we are not prepared because we don't have even pamasahe pa uwi and trabaho pagdating. So that is the big chain of the problem na iniisip namin mga Pilipino. That's why I wanted to tell you that if there is a possibility na pwede nating malabi sa MIA, sa bagay nag-uusap naman ho siguro kayo, not that very often, pero if there is a possibility po na mabigyan ng amnesty yung mga nandito ngayon, is appreciate po namin yun, sir. We are not demanding for a visa because we know that it's a law and we should follow that. And so, kung yung paraan na yun ay makakatulong for them to accept the reality na nandito kami at for us to give our services in the best we can. Now, we do not violate their law. Maybe it's maybe much beautiful scenario sa both of us na mga Filipinos at saka sa kanila din dahil we are not called illegal na napakasakit sa amin yun dahil we really don't want to be like illegal here. We wanted to pay more even how much it is para lang magkaroon ng dokumento at makapagtrabaho ng normal. So, yun na po yung gusto kong ipaabot dahil yung discussions po ng mga illegal recruitment and
everything here. Marami pong ginagawa yung embassy natin dyan. At alam ko po, karamihan sa amin dito ay tumutulong na rin to counter that. And so, rest assured, everybody here is working on that dahil kami rin ho yung makabenefit. But on the matter of the visa, which is the very, very mas importante sa amin ngayon sa pagpunta namin dito, dahil wala kaming choice, but only to lobby sa inyo na if possible yung amnesty po. Salamat. Thank you very much, EJ. Yung immigration amnesty, isa sa mga bagay na pinag-aralan ko yun bago noon. Kasi nung sa ibang posting ko, involved ako sa lobbying na bigyan ng amnesty yung mga Pilipino sa bansang kung saan ako nung deputy ambassador ako. Yung mga tulad mga Pilipino, kaya sa Amerika, yung mga Pilipino hindi pinanganak doon pero bata pumunta doon, batang-bata sila, lumaki na doon, nag-aral na, nagtrabaho na. Nabigyan sila ng amnesty ng time ni Obama pero mukhang tatanggalin ni Trump. Tapos meron din kaming inayos yung mga kamag-anak ng mga veterans natin na pumasok na tourist tapos hindi na bumalis, mabigyan ng tinatawag na family reunification na nagagawa yan sa Italy rin. Yan. So ang unang ginagawa na pinag-aaralan namin yung batas at saka yung kanilang state practice kung ginagawa nila yun. Sad to say, sa Russia yung concept ng amnesty ay hindi masyadong kalat. May isa akong nabasang article, isang legal article na sasabi ang Russian legal system hindi naniniwala sa amnesty dahil nakikita nila ito parang reward ang wrongdoing. Ang Russia kasi napaka-strict ng kanilang legal concepts na dapat sundin ang batas. Walang exception. Sundin mo yan o ikukulong ka namin o tatanggalin ka namin. Pinag-aaralan ko yung batas nila, napaka-stricto nung salita tsaka yung pag-apply nila. Napaka-stricto. Ang hirap nga ng kahit anong magaling na abogado gahanap ng lusot minsan. Pagdating sa Russian do, medyo mahirap. Napakalinaw anong pwede, anong hindi pwede. Hindi pwedeng pakiusapan. Yung napaka-stricto. Wala akong nakitang history ng amnesty EJ sa immigration or any other. Meron concept ng pardon ang presidente, pwede. Pero yun, madalang din yun. Meron isang malaking pardon na grinant si Putin a few years ago ng mga dating parang kinoconsider na political prisoners. Pero ano na kasi yun matagal na nakulong. Tsaka nakaserve na nung kanilang sentensya. So halos hindi, parang pinakawalan na lang for time served. So magandang idea yung EG, pero mukhang mamahirapan po tayo dyan. Dahil kahit pagkausap namin yung mga Russians, lalo na yung law enforcement, ang tingin nila sa batas is to enforce it. Halos ang hirap pag-uusapan na luwagan ito o luwagan yan. So, lalo sa matataas na. So, ang maganda talaga yung mag-upo tapos mag-negotiate. Tingnan kung saan pwede tayo magkaroon ng agreement. Pero, thank you for that idea. Ginawa na talaga ng Pilipinas yan sa ibang bansa. At nagawa natin. Pero sa Russia, I have experience in negotiating amnesty agreements. Pero pinag-aralan ko dito. Yuko ako sa batas dito sa application tsaka sa wording. Talagang pag ang criminal law nila, parang galit talaga sila sa criminal. Yun muna masasabi na. Ruel. Pero dagdagan ko lang yung sabi ni Amba. Yung violations about visas, kunwari nag-overstay ka, this is an administrative offense. It's not a crime. It's an administrative offense. Yung nagtatrabaho ka kahit na bilang domestic helper pero ang company mo at position ganito. This is also usually an administrative offense. Okay, it becomes crime when there is fraud involved and if it's done in a large scale. Nag-falsify kayo ng document. O nag-falsify ka ng...
So, any discussions pagdating doon sa bilateral labor agreement will always take into consideration the Filipinos who are here. And the experience of the Philippines in negotiating bilateral labor agreements is kaya na-sign ang isang bilateral labor agreement because that country accepted and realized that they need Filipinos. Okay, so hindi yan pipirmahan ng isang bansa kung napipilitan lang sila. Pipirmahan nila yan kung alam nila na tanggap na nila na kailangan na nila. May isa yan sinasabi mo amnesty sa mga possible for the sabi nga ni Ambassador mahirap. But the big challenge talaga dito sa bilateral labor agreement is to find a way to distinguish yung Filipino domestic worker. Ano bang special dyan? Ano yung special sa Pilipino? Bakit kailangan sila i-allow na hindi kayang gawin ng Russian? Isa yan. Isa yan. In fact, isa yung taga-committing mismo na pero isa yan sa mga pwede nating pero yun yung challenge. Si Jeff gusto niya sabihin lahat ng ganyan kayo kumahal ni Jeff. So Jeff. But nakikita niya yung challenge, no? To demonstrate that these are a special category of workers na kailangan i-allow. Very special. So the more that you do well, the more we can demonstrate that. Orwa. Gabi po, sir. Ang tanong ko lang po, sir, regarding po sa binigay na statistics ni Madam Olga dun sa Kirolova, sa UBM. And, di ba, sabi niyo, sir, 2016 is almost 1,500 lang yung nabigyan ng mga working visas, and afterwards, 500 na lang. The thing is, paano po kung hindi po kami yung, sabi niyo kanina, parang loto draw na yung 500 workers na nabibigyan ng working visas. And we very much happy kasi ongoing na yung bilateral agreement na nandyan na, ongoing process na. So katagalan ng panahon na paghihintay namin, hindi kami yung lucky ones sa 500. Are we priority para masali kami pagdating din ng panahon? Kahit mawalan na rin kami ng visa on that bilateral agreement, sir. Magandang tanong yan, naiintindihan ko yun. Pero pagdating kasi sa negosasyon, we always try to get the most benefit for the largest number. And then, as you negotiate, you reduce to your minimum position. Kung hindi binigay yung... I don't want to discuss specifics of the negotiation, pero kung hihingi kami ng napaka-specific, magkakaroon sila ng leverage. Isang problema yan, pag hiningi natin, tapos sinabi agad no. Tapos na usapan. So what we want to go is to go for the maximum benefit for the largest number of people. So hindi lang yung nandito na for 10 years, 5 years. Pero everyone who's here and who can benefit. In fact, we can't promise to protect just a specific class of Filipinos who are already here. Well, pwedeng magka-problema sa negotiation. Ganun kahirap mag-negotiate ng mga agreement na gano'n. Pero maganda yan. Ita-translate ko yung sinabi ni Amba para mas klaro sa inyo. Okay. Para kaming pansali. Ako kasi si Amba kasi yung pang-classroom, ako yung pang-kanto eh. Ang ibig sabihin ni Amba is that kung ang gobyerno ng Pilipinas ay naghahanap ng isang treaty, walang mga pangalan yung mga beneficiaries na to. Okay? It's not even necessarily about you who are already here. It will be about whoever these Filipinos will be by that time. Because ang goal namin, although siyempre kayo, nalalagyan namin ng mga mukha at pangalan, but ang goal for the Philippines eventually is to have Filipinos working legally in Russia, whoever they may be. So, the sad reality is, hindi necessarily kayo yun.
yung sinasabi namin na paglimita ng visas, it's a direct quote. Okay? Talagang yun ang sitwasyon. Tama ka, nagiging parang loto. Loto na nga siya. Ang isang take-away dyan is that malungkot man pakinggan, some people will have to plan their exits. Yun yung totoo dyan. In fact, nakikita na namin nangyayari yan. People are already starting to... Ang dami nang nagpo-for good. Kasi dami nang pakain ng mga despedida na nagpo-for good. Susulat sa embassy, sir, umuwi na ako for good dahil ang hirap na talaga ng visa. Nasa sa inyo yan. You will weigh that based on your own personal circumstances. Yung iba dyan, 6 months na nandun yung passport na, naghihintay ng visa. At some point, aabot yan ng 12 months, mababanas ka na, hindi ka na komportable. Marami na kaming cases na ganyan na nagtumulong sa repatriation na hindi na talaga komportable. Isang taon na ako naghihintay ng visa, wala akong visa, takot na ako, gusto ko na umuwi. Yun ang unfortunate reality. But this is a challenge and a question for you. Gusto nyo bang malegalize yung Filipinos sa Russia because you will be one of them? At kung hindi na kayo one of them, ayaw na ba natin nun? Unfortunately for us, it doesn't matter who those people will be. Diba? Kuha nyo yun ang Kanto Boy translation ng sinasabi niya. Sige, EJ. Kasi po sir, yung usual po na sistema o proseso na advice sa amin to have these legal documents coming here as a skilled worker, not as nannies, dahil yun ang visa na meron kami ngayon, is yung umuwi kami sa Pilipinas at doon itatak yung visa. Diba po? So ngayon, parang hindi na siguro mangyayari yun dahil mostly ng mga nandito walang visa. So it's not possible for them to exit dahil nga wala silang visa. And so, I also wanted to tell you that if this thing would also be included in the labor agreement, that the necessity of going out of the country from Russia, na doon itatak yung visa, can be possibly much easier, much comfortable sa amin. At saka parang to prioritize yung mga nandito kasi nga kung doon pa babalik sa Pilipinas, parang it's not possible. Ang possibility is that kami na mga nandito ngayon na walang visa would exit and would have ano tawag nila yan, yung parang ban. So we cannot come back here. Ang possibility is yung mga bago, yun ang pupunta dito who can benefit these labor agreements that we are preparing right now. And so, we don't know also that maybe later nandito pa kami. And so, sad to say, we wanted to hope na maging parte kami at makabenefit kami dun sa labor agreement na yon. And so, sir, kung pwede lang po na to shorten or make it easier na kung posible, we're not also pushing. Yes. Na hindi na kailangan umuwi ng Pilipinas, baka pwedeng magpadala ng or they can create some agency or division here na para matutukan yung mga nandito na po na hindi na kailangan mag-exit. Actually, naiintindihan namin lahat yan. Pero yung magiging muka nitong bilateral labor agreement na to will be defined in the hard negotiations. Ngayon, nandun pa lang kami sa palitan ng ideas. Nag-uusap na. Pero nandun tayo sa pag-uusap, sa palitan ng mga ideas with them. Because ang goal nga namin is to keep them talking. Parang hanggat nag-uusap kami, may pag-asa. Yung magiging mukha niya will be defined when the hard negotiations come in. Papadala na natin yung team natin dito or doon sa Manila. Mag-uusap tayo. Pero yung malaking challenge nga dyan, yung sinasabi mo, when it's signed in the future and it's implemented, paano? Doon natin malalaman pa lang yan. At whatever the decision will be, we will inform our community. Sa ngayon, EJ, masyado pang maaga to determine, para pag-usapan ano yung magiging detalye ng implementation. Like any agreement, the implementation is the hardest part. Dagdag ko lang, maganda yung tanong ni EJ.
Ang chances na mangyari yon na magkaroon ng provision sa agreement na yung mga nandito may special process, then I think malaking makaka-impluensya diyan kung mapigil niyo yung dumadami, lumalago kayo dito. Malamang hindi ko man-negotiate na gawin legal yung illegal. Kung napakalaki ng illegal dito. Sa tingin ko lang yan, hindi ko sinasabi na yun ang mangyayari. Pero mas maganda kung yung Russians, habang nag-negotiate kami, tayo, pag tumitingin siya dito, dumadami Pilipino. Habang nag-negotiate kami, dumadami yung illegal recruitment. So, I think, maganda yung point mo, EJ. I can't guarantee that. Pero, likely na hindi mangyayari yun na mabibigyan ng special process yung nandito na. Kung yung nandito na ay sobrang dami, na nag-abuso na sa patients at saka sa... Actually, yung Russians meron parang pinagbigyan tayo up to a certain point. Kahit medyo hindi fully legal yung papeles, okay lang. Pero nung tumama na sa a certain point na hindi na nila, na dapat mapakita na nila na ini-implement nila yung law nila, ayan na, talaga nang... May nakita ko sa Facebook, nagsabi, bakit ang Pilipino lang ang ginahinda? Last year, nag-raid din sila sa mga Vietnamese. Nag-raid din sila sa ibang... kahit yung mga kahit yung mga former CIS, rinaraid din nila. So, hindi lang tayo. So, next question, si Lori. Si Lori, nandito, pero nanonood sa Facebook. Actually, lang So, hindi nagla-like. Good evening po. Actually po, napakaganda po ng usapin na to. Very unfair naman po kung hindi ako mag-share. Sure, right. So maganda po lahat ng tanong. Ang sa akin lang po ay alam natin na matagal na po inihain gustong mangyari itong bilateral agreement na to. Na ngayon lang po ginawa ng ating embassy. Na I guess na talagang pinupush nila para sa ating lahat. Yung tanong po ni Sister EJ kanina, yun nga pong karoon daw ba ng pardon or ano na, maybe may mga excuses dahil mga mabuting mamayan tayo, sinusunod natin ang batas nila at wala naman tayong krimen na ginawa. Aside po sa commercial visa at working visa, baka po meron pang ibang paraan na tayo ay mag-stay dito aside from 500 quotas or in the future na sinasabi na yan na gusto nating mag-stay dito, baka meron po tayong ibang paraan pa. Like maybe RBP, they call it Russian Bremeney of Prashibanya, like temporary residence. At gusto po sana namin, dahil kayo po ang mga nakakalam ng batas, baka po tulungan nyo kami kung paano direct i-apply dito. Dahil ako po, unti lang, limitasyon lang ang kaalaman ko about this. Yun lamang po. Actually, feeling ko mas marami ka pang alam sa temporary residence permit kaysa sa akin. Isa sa mga... Sorry. Alam niyo, may nakita na akong mga Pilipino na may hawak ng temporary residence permit. At mga classify ko sila, just to give you an idea, sa dalawang klase. Yung isa, isang klase ng mga Pilipino na meron ito, matagal na talagang nandito sa Russia. Yung iba dito pa nag-aral. Yung isang klase ng Pilipino na nakita ko na merong ganito, sobrang big time ng boss na kinuna ng temporary residence permit. Nakita mo to, Christian, di ba? Yung ibang klase talaga yung visa niya. Ang tapang pa eh. Sir, ibang klase yung visa ko. Nagtingin namin, totoo nga, meron siya temporary residency permit. Ang nakikita ko is that this is not widely available. Isa pa palang klase na meron nito, yung mga nag-asawa ng Russian, before they move to a permanent residency, they have to go through a temporary residency permit. Kasi dito hindi automatic yun eh. Even pati yung pagkuha ng citizenship, naabot ng matagal. Nadangan temporary, then permanent, then you apply for a citizenship. Pag-aaralan ko mabuti, Lori, itong temporary residency permit para ma-share ko din doon sa field consular yung actual official details, paano ito nakukuha. Ang masishare ko lang ngayon nga, kung sinong nakita kong meron nito. Dahil hindi nga siya mukhang basta-basta. But I will research with the help of our interpreters, and then Tagalogin ko ay English ko, i-share ko doon sa field consular as an advisory. Thank you for the question.
Pero Lori, kung talagang nagagawa yan, malawakan siguradong dinundagan na ng mga agencies yan. So titingnan ni Consul Jeff, although we are prohibited from giving visa advice or facilitating visas of other countries. Kaya nga So po, informally, yung titingnan namin. yun po ang sana namin gustong malaman dahil before lundagin ng mga agencies, marami po tayong mga kasama na mga nagtatrabaho as a nanny or na mababait po ang mga Russian. Kasi po ang ibang requirements dito ay napakadali para sa mga may mga among Russians. Kayang-kaya po nilang gawaan yan. As long as na mahal kayo ng employer nyo, madali lang po para sa kanya rather than paying a lot of money to the illegal agencies. So kaya po in-senior ko ito, maaaring gawin ng mga employer ninyo kasi maunahan ng mga agency na gawain para sa atin. Thank you. Tungkol po doon sa temporary residence. Para mas marinig ng lahat. Next si Alvin. Tapos si Alvin. So, yung regards po doon sa kababanggit lang ni ate na doon sa temporary residence permit. If yung mismong employer po ang magpa-process, so it's we can use everywhere. Meron na lang iba Kung anong gawin ng amo nyo, kung may Kasi contact. po yung sinasuggest, ino-offer ng employer. Pwede yung gawin. Pero minsan yung employer nga, malakas, may ginagawang baka hindi na, huwag nyo na nasabihin sa amin kung anong ginawa niya. Dahil gusto namin palagi sasabihin namin, please observe Russian law. Pero kung may paraan na unique dahil sa posisyon ng amo nyo, medyo huwag nyo nang ikwento sa amin. Siguro yung ano po yung kanina. Tsaka huwag ka mag-i-agent. Yung tungkol po sa direct to your employer. Sa'yo lang yun. Yung tungkol po sa tourism na mahirap po i-endorse yung tourism natin. Kasi yung parang feedback po from Russian, their problem is to reach the Philippines to discover our countries, the direct flights. Because alam po natin na ang Russian, pag nagbakasyon, buong pamilya, may mga bata, may mga Pati nani. Kasama nga si EJ sa... Kaya ang inaano po nila yung siguro kung magagawa ng paraan yung direct flights to shorten their travel from Russia to Philippines. Directly, yung hindi na po yung, kasi mostly ang tourist natin, they like the beaches, yung direct na po sa mga beaches destinations ng Philippines. Thank you. Tama yan. Naka-isang step na kami dyan. Naka-negotiate na kami ng agreement ng direct flight. Nine-negotiate din yan kung pwede pumasok yung flights. Ang susunod doon, i-convince yung carriers natin na may market dito. So we have to develop the market. We have to promote the Philippines. Tapos, pag nakita nila na kasi hindi rin pwede magpalipad ng palugi ang carriers natin So, kailangan ma-develop yung market. Pero, ang nangyari, madami akong nami-meet na Russians na kahit dumaan sila sa Middle East, papunta sa atin. Pag natikman na nila yung tourist resorts natin, balik na sila ng balik. So, kahit hindi direct. So, meron din market dito na tinatry namin ma-capture na magta-try na pumunta ang Pilipinas through another country. Kasi yung Bali, halos 200,000 ang Russians na pumupunta dyan. Wala rin direct flight. Mas malayo pa yung Bali kaysa sa Boracay o sa Pero pumupunta sila dahil heavy ang promotion ng Indonesia. Talagang kung mag-promote sila, mabigat ang investment nila sa promotion. So yun ang, we still have to promote kahit wala pa yung direct flight. Habang dumadami na yung pumupunta na gumagamit ng indirect, makita ng PAL, ng Cebu Pacific is interested. Then they will have the direct flight. Pwedeng hindi malaking aeroplano o pwedeng code share. Mag-share lang sila ng... Ang dadamputin nila yung... Aeroflot will fly them to the Middle East. Dadamputin ng PAL sa Middle East. Parang ganun. May mga code share. Basta paunti-unti. Pero promotion is really the key. So, thank you. Alvin? Gutom na kayo. Magandang gabi po sa atin lahat. Wala kaming dinner. Merienda lang yan. Sobra po kaming, bago po ang lahat, sobra po kami nagpapasalamat sa chance na binigay niyo po sa amin para pag-usapan ng sitwasyon ng Pilipino dito.
Una ko pong tanong, sir, aware po ba kayo na merong agency sa Hong Kong na patuloy pa rin po nagpupunta dito? Nagpapunta. At sa halagang 250,000 pesos ang lagay nila. Which is, I think po every week or every month may dumarating. Nakausap ko po kasi yung isa sa kanila sa isang nandirito. So sana po matulungan natin yun. Ngayon po yung pangalawang question ko po is, to clarify lang po talaga kung ano po ang magiging mas matinding sitwasyon ng mga walang visa ngayon sa Moscow. At ano po ang inyong magagawa or ano po ang dapat gawin ng aming mga kababayan dito na kapag nahuli po ng pulis, especially sa metro, is talaga po napipilitan maglagay dahil po naguguluhan sila whether they will deport or they will call the embassy na hindi nila alam kung ano po ang magiging sitwasyon kapag tumawag sila sa embassy, kung deport din ba or ano po, yun po talaga gusto kong maklear. Kasi po, naguguluhan po talaga kung tatawag sila o maglalagay na lang po. Yung unang tanong mo, thank you, Alvin. Totoo yan, meron mga agencies sa Hong Kong na nagre-recruit pa. Alam na namin yung madami doon, yung malalaki. In fact, sa tulong ng consulate natin sa Hong Kong, natigil yung isang recruitment seminar. May isang pumunta doon na taga-Moscow na recruiter na kalink up yung isang malaking recruiting agent sa Hong Kong. Napigil yon. Tapos di na lang namin mag-discuss yung ibang detalye ng mga kakasuhan ng mga pangalan dahil magtatago na yan. Pero minaman-manan namin mabuti at saka naki-case build up na rin namin yan. Tapos, dalawa yung tanong mo. Ano yung pangalawang tanong mo? Anong mangyayari sa inyo? Yung walang visa. Kung sa amin lang ni Consul Jet, gagrant namin kayo lahat ng visa. Pero wala sa powers namin yun. So, Jeffrey lang. Yung third, yung pag nahuli kayo, yung matatawag nyo yung embassy pag inarrest kayo. Kung dinetain lang kayo, kinakausap kayo, habang hindi pa kayo ina-arrest o dinadala sa presinto, hindi pa yun yung point na kasi karapatan pa nila talaga mag-security check. Pero pag yun na nga, dinala na kayo sa pag sinabi niyo naman tatawagan ng embassy na pinapayagan kayo tumawag. Ang nangyayari dyan, pag nahuli kayo, sa experience namin, nakakausap din namin sila. Kung madami kayo. Ang tatlo ang nangyayari, isa, deportation nga, agad-agad. Isa, bibigyan kayo, kung may visa pa kayo, bibigyan kayo ng siguro kalahati pa nung nalalabing visa nyo. Pangatlo, maaring sa pakiusap, papakawalan kayo para tapusin na lang yung visa nyo. Nangyayari na yan. Hindi lang namin ma-discuss yung specific cases. So yun ang mga option. Hindi naman agad-agad deportation. Pero hindi na namin ma-promise na hindi kayo ma-deport. Dahil yun na ang nangyari. Sumobra na yung dami. Kailangan na magpakita ng Russian authorities na may hinuhuli na sila at may dinedeport. Dahil nung una, parang pinapayagan pa nila at this level, ng ganda ng Pilipino, okay lang. Pero nung sumusobra na, kailangan na nilang ng mga authorities dito na magpakita na uma-action na sila. So yun. So yung second question kay Jeff, mas mahirap yun. I-address ko lang yung tungkol dun sa mga agencies sa Hong Kong. Salamat sa Filipino community dito. Marami nandito ngayon. Actually, nagpro-provide ng information tungkol dyan. Either directly sa amin or directly sa Hong Kong consulate na finifeed namin doon. Kaya may mga specifics na address, pangalan na na-actionan doon. Linawin ko lang, yung illegal recruitment is a crime only in the Philippines. Tayo lang may batas ng illegal recruitment. Meron isang crime na tinatawag ng human trafficking na nakrimen sa maraming bansa, including sa Hong Kong at sa Russia. Pero isa sa mga bagay na illegal talaga sa Hong Kong na pwedeng madali itong mga agencies to, fraud. Sa Hong Kong, wide ang definition ng fraud. So, baka kasi inisip natin, illegal recruiter ito kasi hindi POEA. Hindi ganun kadali doon sa Hong Kong. Sa atin, madali. Anyone who is not POEA accredited and recruits is an illegal recruiter by our definition. Pero sa Hong Kong, ang hinahabol nila fraud. But yun nga, alam namin karamihan yan. Yung
Kaya sila matatapang din eh. Dahil di nila alam na krimen yung illegal recruitment sa atin. Kaya kung makapost sa Facebook pa, kala mo wala lang. May seminar sa ganitong, di ba? Di ba? Yung fraud doon sila hinahabol. Pero alam na namin yan. But kung may information kayong additional, provide it to us. Now, anong gagawin pag nahuli? Gusto ko ulitin, once and for all. Dahil iba-ibang sinasabi ng mga tao, lalo ng mga agents. Lahat ng around 100 na pinauwi namin this year, na tinulungan namin with deportation, mula nung nagsimulang magkahulihan, magkahigpitan, lahat yan, hindi namin pinuwersang umuwi. Hindi totoo yung sinasabi nila na pag tinawagan mo ang embassy, papwersahin kang i-deport. Ang sinasabi ko ganito, pag tumawag ka sa embassy, susundin na natin by the book. Meaning, hindi ako papayag or hindi papayag si Christian na sa harap namin, aabutan mo ng 5,000 yung police. Because it's against our ethical yung ethical standards namin. Medyo mataas ang ethics sa pag-government. Ang sinasabi ko, pag tinawagan niya kami, susunod na tayo sa patakaran. Pero hindi palaging deportation. Nakakausap namin sila. In fact, minsan tumitingin na ako pag ganun eh. Ang goal namin at any given time is to make sure that your rights are protected. Okay, there was one case, and I think maraming kumalat ito kaya inisip ng mga tao deported kaagad. Meron tayong isang kaibigan dito na nahuli sa metro galing ng ospital kasama yung kasi asawa niya nasa ospital. Nahuli siya sa metro. Nung napuntahan namin siya, nakaprocess na sa court. Okay? Tapos, kinakausap namin yung judge. Sabi ng judge, they will be issued deportation orders. Ang problema, yung nang aresto, hinihingan siya ng 15,000. Kaya sabi ko, wag mo nang ibigay. Kasi at that point, lolokohin ka na lang. Dahil nag-decision na yung judge na, tinatype nga lang yung papel. Anyway, itong taon to, tinulungan natin, nag-request tayo ng fund sa Manila na makabili ng ticket kasi nga may 15 days na limit. But it's not true na pag tumawag ka sa embassy, ang uwi is deportation. It's just that we will try our best to comply with the laws na, yun nga. Kaya kung balak mong suhulan mo na bago mo ako tawagan, to be honest. I can't advise na manuhulog ka. We don't advise bribery. Pero hindi kami papayag na in our presence that someone will, or magpapatranslate. Sir, sabi naman na, ito na. Huwag ganon. Pero, lahat ng pinauwi namin, lahat yon na no choice sila at sila ang nag-request sa amin. To be honest, wala kaming pera pa uwiin lahat ng tumatawag sa amin. Kung kayang maayos na ilabas lang yung tao nang hindi na mag-file ng charges yung police, mas madali. Tsaka yung deportation na inaalok namin with our assistance goes through a process. It takes weeks. Hindi yun mabilisan. At any point, pwede kang umayaw eh. Bago ka ma-issuehan ng deportation order. So don't believe. Mga agents nagsasabi niyan eh, para hindi kayo tumawag sa amin. Na pag tumawag ka sa embassy, ang uwi niyan deportation. It's not true. We don't have that kind of money. And it's not true that we do these repatriations o yung assistance sa deportation para mabawasan ang trabaho namin. Dahil ang isang deportation, 3 araw na trabaho siya. Yung si Christian at yung interpreter na nawawala sa opisina ng 3 buong araw. Sa presinto, sa judge, sa airport. So, hindi namin ine-encourage yung mga tao na magpa-deport. This is an option that the government provides for those who really run out of luck. Okay? So, ikalat niya yan. Hindi totoo na namamwersa ang embassy mag-deport. Dahil nga kung totoo lang yan, ibig sabihin, billion ang gagastusin ng embassy. As much as possible, if we can get you off without filing charges, we've done that before. Si Amba nga mismo pumunta ng presinto ng 10 oras ng gabi kasama si Shaya. Siya yung interpreter. Cherry yung kasama ko. Si Cherry pala. So anyway.
kakayanin namin pag nahuli kayo, ang priority namin protect yung rights nyo. Kung kakayanin namin, pakawalan. Lalo na kung lumabas sa record, wala naman pag-check yung ano nyo, wala naman. Ano. So, kung yun yung, ano, tapos secondly, pakawalan din. Maybe mag-order ng judge, you can stay for this long. Yung pinakahuling option, yung deportation within 15 days. Pag nangyari yun, handa rin kaming tumulong. Plus, pwede rin kayong tumira dito sa shelter. So, actually, kahit sino, hindi lang deportation, magka-problema kayo sa hindi kayo nakapagbayad ng flat. Bukas kami dito. Kukupin kayo namin. Pakainan kayo ng spaghetti araw-araw. Ang bawal lang yung masyadong maraming alahas. Kasi diba, magpapatulong ng madaming drink. Ticket, tapos ang daming suot na alahas, nakakahiya. Alam namin, 10 taon na yung ipon dito. Okay, merong isa, hindi na natanggihan ng embassy kasi walang-wala doon, pero 10 years na maganda ang trabaho, tapos biglang huwag naman gano'n. I-reserve natin sa mga walang-wala talaga. Okay? Any more? Okay. Huling banat bago magmerienda. Dinner na. Dinner na. Bali, follow up lang po ito doon sa kay AJ. It's under the BLAS or the bilateral labor agreement. Sa BLAS po, malinaw na mayroon tayong substances. Baka pwede nating ma-address talaga yung problema. Under the substances po, mayroon tayong memorandum of understanding, tsaka yung agreement. Hindi man natin maantay yung buong implementation ng agreement ng bilateral labor agreement. Ang problema po talaga natin dito, mayroon tayong 5,000 to 10,000 Pilipino. Tapos ngayon, meron lang tayong 500 available. So, ibig sabihin, meron tayong 4,500 na within a year or the following year, totally, wala talaga, as in undocumented. Baka hindi natin maantay yung bilateral, yung buong konteksto niyan, siguro po kahit doon lang sa memorandum of understanding to extend yung pananatili natin dito while waiting for the implementation of the bilateral or with the agreement. Susundin po natin yung advisory council nyo, dated, I think that was July this year, na yung employer, kung gusto nilang i-apply ng visa yung employee nila, kailangan malaman natin yung framework nito. Kung paano natin i-execute yung advisory council na yun. So ngayon, under sa law naman, under sa law natin, yung Republic Act 8042, meron tayong one country team approach, sinasabi. So ngayon, pag na-issuean tayo ng visa, sinunod natin yung advisory council, na-issuean tayo ng visa, magkakaroon pa rin tayo ng problema sa Pilipinas. Ngayon, paano tayo makakabalik? Siguro kailangan din natin ng coordination, especially sa PUA. Napapayagan tayo makabalik, even though wala talagang labor job dito sa Russia. So, baka dito sa substances ng bilateral, unahin natin, marami pa naman kasi walang visa eh. Mayroon pang visa. Baka pwede na nating i-discuss yung advisory council na yun, how to apply for the visa with the employer. Isa po yan na dapat nating linawin, yung advisory council na yun. Advisory note na nilabas nyo po. Pangalawa, na pwede rin nating i-address yung tungkol sa temporary residence na kay Loring ang sinabi niya. Ito masalimuot talaga to kasi pinasa ko ito eh. Actually, Consul Jeff, I think 2015 na-discuss mo na to eh. Kung paano i-apply yung temporary residence, So ngayon sinubukan ko to sa People's Friendship University at naipasa ko naman. Mahirap yung application nito kasi may examen na live talaga kayo. Tatanungin ka ng professor, may ibibigay sa yung isang thesis na kailangan maisalita mo ito. Tinanong ka, kailangan may apply mo. So talagang medyo masalimot ang TRT.
ang isa ko lang nakikitang solution ay i-address talaga natin yung advisory na nilabas ng July 29, how to apply for visa. Okay. Unahin ko muna yung tungkol dun sa advisory na yun, pinost namin. Ay, salamat po. Itong proseso na dinescribe namin dun sa advisory na yun, sinasabi namin exactly paano yung tamang proseso na 100%. Okay, na 100% confident kami na legal. So, ang nakasaad doon is that for the Russian side, the process will start with your employer. Not with your agency, not with an agent, and not with you. Kasi ang batas nga ng Russia, for a foreigner to be issued a visa, yung Russian citizen na mag-hire sa kanya, Russian company, will issue the invitation, will apply for the invitation. So, kung doon pa lang, hindi mo na kayang gawin yun, out ka na. Doon sa 100% na tamang proseso. Okay. Doon ka na sa mga hindi 100%. Okay. So, it's really for people who have employers who are willing to go through the process. Pero, ang nagiging resulta, karamihan is that yung employer also goes through the agency. Siya din siya nga ang gagawa, pero through the agency. Hindi ganun. And tungkol doon sa sinasabi mong, Randy, na kailangan mag-coordinate sa POA, may coordination talaga with POEA. But ika-clarify ko lang, ang message ng embassy at ang message ng DFA is that there are no legal domestic worker jobs in Russia. Yun ang namin sinasabi. Hindi namin sinasabi na walang trabaho sa Russia. Ang sinasabi namin, walang legal basis for the entry of domestic workers except those who are employed by diplomats. So, we will reiterate this to POEA to clarify na ito ang message. Because this is the official statement na walang legal work for domestic workers. So, POEA will be aware na yung ibang trabaho, pwede. Okay? And besides, POEA already has an existing policy na walang direct hire ng domestic workers except for certain positions. So, tama ka. Pero yung sinasabi mong soft stance about possible memorandum of understanding, again, like sagot din namin dun sa tanong ni EJ, when the hard negotiations start, then we will understand what we can and we cannot ask for. But yung legal process of visas really is for the employer to invite the employee, not for the employee to enter and then look for a job. Kasi yun ang ginagawa ng mga agents, lalo yung mga galing sa Hong Kong. Iimbitan nila pagdating dito walang trabaho, pagdating dito maghahanap ng trabaho. Bawal yun. Hindi yun yung tamang proseso. The process is, bago ka pa pupunta ng Russian embassy to get your visa, meron ka ng employer. So if your employer is willing to do this, and some have, no? Especially yung mga nagkatrabaho for diplomats and high-ranking government officials, ginagawa yan ng employer nila for them. Tapos pinapauwi sa Pilipinas, ni-issue ng invitation. Marami nang gumawa nun. So try it with your existing employers if they can do it. I think yun lang muna for now. Salamat po sa magandang discussion. We'll give some closing remarks. Thank you, Consul. Maraming salamat po sa inyong mga tanong at sa inyong interest and for your continued support. Ang kailangan lang talaga ay matigil yung illegal recruitment. Matagal na ako nagne-negotiate ng mga agreements. Pag we negotiate from a position of weakness, ibig sabihin meron tayong gustong gawin legal na illegal. Mahirap po yun. Kung malaki yung problema sa panig natin na gusto nating hingilin sa isang bansa, mas napakahirap kung makuha yan. So dapat yung matigil. Ang ayoko rin yung mangyari, yung naririnig ko na rin na
lalo na yung ibang mga opisyal na galit sa illegal recruiter, magkaroon na ng deployment ban sa Russia. Yun ay napakasakit mangyayari nun. Ibig sabihin na posibilidad na walang mapapauwi kayo dahil yung passport not valid for work in Russia. Ginawa na sa Iraq yan, ginawa na sa noon, sa South Africa. Nagawa na natin yan. So mayroon na nagsasabi niyan may isang very frustrated sa Hong Kong na opisyal na inis na si recruiter. From his point of view, iban. Para tapos na usapan, iban. Sa tingin naman namin, hindi yata napaka-drastic yung... Although under the law, under the Migrant Workers Act, kung walang law na nag-aalaw na mag-work ang Filipino sa bansang yon, talagang mag-grant ng ban. Bawal ang deployment. Actually, technically, bawal ang deployment sa Russia. Pero hindi pa dinedeclare. So wala na, pag dineclare yung deployment, wala nang OEC. We will have to advise you to go home. We'll have to advise the Russian government. So hindi na nila magre-renew ng visa. So dapat hindi na umabot sa ganung punto. So kami ni Consul Jeff, we want to enter into the negotiations from a position of strength. So kung pwede lang talaga matigil na, lalo na yung mga Pilipino mismo. Yung mga Russian nagre-recruit, binibuild up na rin namin ng case yan, tire-report sa Russian authorities. Sila rin ini-investigate nila yan. Pero yung Pilipino mismo, yung nanliling lang ng Pilipino, kinakwartahan, nababaon sa utang yung Pilipino sa Hong Kong o sa Pilipinas, na sana naman hindi na ituloy yun. Yun yung kumakatulong kayo sa gano'n. Tingin ko naman makakausap niyo yun. Alam niyo naman siguro kung sino yung mga yun eh. Kasi napakalawak ng mga Facebook post nila na nagre-recruit. So, thank you very much. And so we might have, pag may news ulit, we might have another pulong. Pero pag may official na dumarating, we always try to have the Filipino community meet them. Like si Aisa nung dumating, si Lisa Makuha nung dumating, tsaka nag-briefing tayo sa Marawi. May mga darating nga na official next few months. So mag-a-announce na lang kami kung meron din Filipino community event. So maraming salamat sa inyong lahat. Thank you very much. Sa Facebook. Thank you. Please, may we invite you to... kanina pang merienda yan eh. Ang drinks, ang kape nandun. Ang spaghetti nandun.